po, nandyan na po si Spectrum Sound, si Demi Music. Maraming salamat po sa inyo lahat mga kaibigan. Ako po ay nagpapasalamat sa lahat ng mga sumusuporta sa akin dahil ngayong araw na ito ay monetize na po si DJ Papa Renz. Maraming salamat sa inyo lahat mga kaibigan. Kaya po bilang pasasalamat ko po sa inyong lahat. Kaya salamat po Ate Dynamite. Maraming salamat Ate Dynamite. Ayan mga kaibigan. Maraming salamat po sa inyo lahat mga kaibigan sa mga sumusuporta kay DJ Papa Renz. Ngayong araw na ito ay araw po ng aking monetization. Ayan mga kaibigan. Na-monetize po tayo mga kaibigan dahil po yan sa tulong ninyo. Diba mga kaibigan? Dahil po yan sa tulong ninyo kaya tayo na-monetize mga kapatid. Kaya malaking pasasalamat ko po sa inyong lahat, no, mga kaibigan. Yan, loading. Oy! Ayun, no, mga kaibigan. Meron ng harang si DJ. May harang na. Maraming salamat sa inyo, mga kaibigan. Salamat Ate Dynamite, Chin Harvey Escoban, Simple JD. Maraming salamat sa mga kabisayaan dyan. Maraming salamat sa inyo. Ayan, Master Teacher Diz. Hello po sa bagong money. Ayan, salamat sa iyo, Master Teacher Diz. Yan po, baka si Counterside po ito. Haba ng harang mo, yehe. Salamat asawa ko, ha. Yan po, maraming salamat po sa asawa ko na si Lord James 08, mga kaibigan. Yan po ang aking asawa na very supportive po. Walang iba pong, kaya napakaswerte ko, no. Binigay sa akin ng mahal na Panginoon, mga kaibigan, na nakilala ko yung aking asawa. Yan po, si Lord James 08 po, yan ang asawa ni DJ Papa Renz. Salamat, mami ko, Lord James 08. Congrats na, salamat po ate, ha. Maraming salamat po. Host, hello host, present po. Sino po sila? Sino si Master Teacher? Baka naman pwede yan magpakilala si Master Teacher kay DJ Papa Renz para naman na malaman naman ng lahat na kung sino po sila, di ba? Abang-abangan ng mga kaibigan yung ating mga palaro, ha. Dahil monetize na tayo mga pinangako ni DJ Papa Renz. Simulan po natin yan pero hindi pa ngayon, no. Ipiprepare ko muna yan mga kaibigan, yung ating pabingo, ating palod, ha. Pero magsimula tayo ngayon mga kaibigan ng ating palod ngayong Mayo 8 mga kaibigan, anniversary namin ng asawa ko. Magpapaload kami, magbibigay kami ng load, magpapalaro kami ng load na 20 100 at 20 50 na load. Yan po mga kaibigan, yan po ang ating ano yun, abangan niyo po yan, Mayo 8 po, anniversary namin ng aming pagmamahala ng aking asawa. At mamimigay kami ng 20 100 load at 20 50 na load, ha. Bonso, salamat po Ate Shi, maraming salamat Ate Shi, SNP Vlog, ayun mga kaibigan, ha. Shi Vlog, SNP mga kaibigan, kung hindi na pa po yan kaibigan. Bonso, pakarton ka na, pakanton na, wala pa tayong kakantonin ngayon, nililipat tayo sa mga sahod, simula pa lang po, magsisimula pa lang tayo. Kapag sumahod tayo mga kaibigan, automatic yan, ang kalahati dyan, ibibigay ko sa inyo, papalaro natin yan, ha. Kapag sumahod si DJ Papa Renz sa YT, yung kalahati niyan ay ating ipapalaro lagi yan. Tuwing sahod ni DJ Papa Renz, kung sasahod pa tayo, ha. Ang kalahati niyan, ipapalaro lagi natin yan para naman bilang pasasalamat yan sa inyong pagsuporta sa akin, ha. Ako po nagpapasalamat. Una ko papasalamatan po si Idol Breeder Hods. Si Breeder Hood po ang unang tumulong sa akin para makilala ako sa YT. Yan po si Idol Breeder Hods. Pangalawa kong tulungan po yung mga Team Legit na Team Mia TV. Yan po, nagpapasalamat ako dyan at Team Mia TV. Yan po, Team Legit po mga kaibigan, Team Legit. Mga ka-Breeder Hods dyan, yan po, nagpapasalamat ako dyan at yan po mga unang tumulong sa akin. At yan ang sumuporta sa akin at bakit ako nakilala sa YT. Pangatlo kong papasalamatan ay si Team Pasaway. Yan po, Team Pasaway, maraming salamat sa iyo Team Pasaway. Salamat sa inyong lahat, salamat sa inyong lahat. Papasalamat din po ako sa Small YouTuber Group sa pamumuno po yan nila Ate Lisa Fashionista and then Ate Hazel Reyes, sa Team Pasaway naman po Ate Sharon, Boss Kamanman, Bad's Life and Ate Yvonne, maraming salamat sa inyo. At ako po ay nagpapasalamat po sa aming mga samahan. Walang iba po sa WH Program Group, maraming salamat po. At sa lahat po ng mga admin, lahat po ng mga admin namin ng WH Program Group. Salamat sa inyong lahat mga kaibigan. Mga kaibigan, sa lahat po ng mga hindi nakakulay blue ngayon, mag-ingat po tayo sa mga bawal ng salita, ha. Dahil yung night boat ko nagbabantayan. Mayroon akong night boat dito, nilagyan ko ng night boat yan, naglagay ako ng night boat.
para naman mayroong tagabantay sa aking bahay, no? Para may tagabantay sa bahay ko, si Nightbot po, nag-iikot po yan. Kaya ingat po kayo kapag kayo po ay mabura at kayo po ay na-delete ni kapag na-delete po yan ni Nightbot ang inyong mga message ninyo at kapag kayo na time out po, matatatakan kayo ni Lolo na isang spammer. Kaya ingat po kayo ha, ingat sa mga salita ninyo, no? At sabi po ng aking asawa, sana daw po all monetize. Sana po lahat monetize. Kahit hindi na ako, I'm happy for you, Daddy. Ay, salamat asawa ko ha. Keep it up, you deserve this talaga. More power and more blessing to come, Daddy. I love you so much. Oh, I love you too, asawa ko. Mahal na mahal kayo ni Daddy, kahit malayo si Daddy. Salamat, mami ko. Lord J08. Clive Pats, salamat sa iyo. Clive, sahabat ha. Congrats po. Salamat, Clive Pats, no? Oh, mga kapatid, yung mga nakakulay blue po yun, allowed po sila magbaba kahit anong maraming mga emoji, no? Kahit gaano kadami yan, ay allowed po sila. Yung mga hindi nakakulay blue po, kapag kayo po patawa-tawa na dito, yan po spam, isa po yung spam na salita, no? Buburahin po yan ni Nightbot, kaya ingat po tayo lahat dyan, ha? Sa lahat po ng mga hindi pa nakapag-thumbs up dyan, thumbs up na kayo dyan. Android Tricks, salamat. Android Tricks sa pagpunta mo dito, isang masigabang palaro kayo. Pasasalamat po sa inyo mga kaibigan. Pero abangan nyo po yan ang ating palaro. Marami si DJ Papares sa sorpresa sa inyo. Pero abangan nyo po yan dahil kamumonetize sa DJ Papares. Abangan nyo po yan mga kaibigan at tayo po ay mayroon tayong mga palaro ha. Salamat po Lord J08, kasama ko nandyan. Android Tricks, salamat sa inyong lahat. Ate Ishmi Sharon, salamat po Ate Ishmi Sharon sa mga tulong niyo po sa akin. Pagsuporta niyo po sa mga tutorial mo. Maraming salamat po Ate Ishmi Sharon. Maraming salamat. Iya Jose, maraming salamat po Iya Jose. Ano yung Nightbot pili ko kaya ma-comment kagabi. Ayan. Ate Shi Vlog. Ang Nightbot po, nilagay po talaga yan ng mga host po sa mga live streaming. Pero para mayroong tagabantay sa lahat ng mga spammer. Ang mga spammer na tinatawag, yung mga nagko-comment dyan ng sub to sub, yung mga nagbababa ng link dyan, na sariling link ninyo, kapag nagbaba kayo dyan, automatic yan, si Nightbot ang magbubura dyan. Yung mga nag-ano dyan, yung mga nagbababa ng mga sub to sub na salita, mga spam word, mga bawal na salita, automatic yan, ita-time out ni, magbibigay ng warning yan si Nightbot, yan ang tagabantay ko yan. Kaya ingat po kayo dyan. Ayan po, nagpapasalamat ako kay Ate Sharon. Tinuruan din niya ako dyan. Salamat Ate Ishmi Sharon ha. Congrats po, salamat po Iya Jose. Maraming salamat po sa inyong sa lahat po ng mga bumabati sa akin. Salamat po sa inyo lahat. Ate Dynamite po, salamat, congrats po sa iyo ate ha. Dahil namonetize siya yung nakarang buwan. Harang Chakadura. Maraming salamat Chakadura. Kaya salamat Chakadura. May harang tayo, nakaharang. Hinarangan na tayo. Hindi lang po yung asawa ko nakaharang tayo, kundi pati yung aking ads nakaharang dyan. Salamat po sa inyo. Wow, ang galing naman. Naisip mo, bunso. Ayan, salamat po. Kaya mga kaibigan, maganda po kasi kagaya po nito mga kaibigan. Maraming mga spammer, mga kapatid. Maraming mga spammer. Kaya kailangan nyo talaga maglagay ng mga Nightbot dyan sa inyong mga... Ayan, refresh. Salamat Ate Dynamite ha. Salamat talaga Ate Dynamite ha. Sa lahat po ng mga nagla-live streaming, maglagay kayo ng mga Nightbot para mayroong tagabantay mga mismo, no? Ang Nightbot po ay isang computer po yan, mga kaibigan. Computer po si Nightbot. Kayo po mismo maglalagay doon kung anong mga command ang gusto mong sabihin kay Nightbot. At kapag ano yung mga na-type nyo doon sa Nightbot, mga kaibigan, kung ano na-type nyo doon, yun po mga gagawin ni Nightbot. Si Nightbot po ay computer, magkukusa po yung gumalaw, kusa po yung magbubura, kusang mag-time out, kusa po yung magbabati sa inyo, kusa po yung magpapaalala sa inyo. Kaya si Nightbot po yan, ayan po talaga nilagay ko yan para sa inyong lahat nyo. Maraming salamat po sa inyong lahat mga kaibigan. Chakadura, congrats po, DJ Papares, sobrang deserve ka talaga. Opo, sobrang saya ko talaga. Hindi ko na-expect mga kaibigan, pagkagising ko alas 4, nagising ako ng alas 4 ng madaling araw. Nagulat talaga ako mga kaibigan na sabi ko nga, malaking video yung nawala sa akin. Binura ko yung 30k views, 18k views, binura ko lahat yon. Pero hindi ko ina-expect mga kaibigan, malaking nabawas ni Lolo. Nagulat ako kanina, pagtingin ko, malaki agad ang nadagdag sa aking WH. Siguro yan sa mga tulong ninyo, sa mga nag-replay sa akin, sa tulong niyo po, sa panonood niyo lagi sa aking live streaming. Yung panonood niyo po sa live streaming ko po araw-araw, malaking WH po yan ang napapasok sa akin. Kasi nga alam mga kaibigan, binibilang po ni Lolo dyan yung mga
pumapasok sa akin, yung mga binibilang ni Lolo po dyan, yun po yung ilan po ang nanonood sa akin. Ayan po, no? Pearly Shell, ayan, salamat. Congrats po, Bunso, masama. Nakasaharang, ayun, salamat po. Mami Nililo, si Mami Nililo po yan. Maraming salamat po, Mami Nililo po. Si Pearly Shell po, ay si Mami Nililo po yan, ang ating Pearly Shell. Salamat po, Mami. Salamat po sa lahat. SDS Job, salamat po. Hello po everyone, ay mga kaibigan. Kung hindi na pa po kayo dikit si SDS Job, hello po sa everyone mga kaibigan. Dikitan niyo po yan, unahan niyo po yan. Mamaya magpupromote tayo ng mga bahay ninyo, ha? Si Countryside pala, ayan. Si Countryside daw po pala mga kaibigan, yung nandiyan, si Countryside po pala. Yung nandyan po si Countryside. Salamat po ha mga kaibigan. Sa mga nandito, meron tayong 5 nanonood. Sana all may harang. Ayan po, salamat po sa lahat ng mga nandito, mga nanonood, mga sumusuporta kay DJ Papa Renz. Sa halos araw-araw po, magdadalawang buwan po tayo na nagkasama po tayo. Nakikita ko po sa inyo. Yes, host, Ninja Kuhir. Ay, salamat po Countryside PH, ha. Salamat kapatid. Ayan po mga kaibigan, pito po tayo ngayon nandito. At ako po nagpapasalamat sa lahat ng mga nandito ngayon. At mga bukas mga kaibigan, sa katapusan para gumanda ang ating camera, bibili ako ng webcam, yung malinaw po, para po maganda ang ating live streaming, no? Ayan po mga kaibigan, Nightbot po, nagpapasalamat kay Pearly Shade. Ayan po si Nightbot po yan, nag-automatic po yan, magpapasalamat sa inyo mga kaibigan. Yan po yan, sa lahat po, kapag mayroong nababasa ng thumbs-up si Nightbot, automatic yan si Nightbot. Mag-ano yan, ha? Si Nightbot ay mag-automatic yan, magpapasalamat sa inyo. Basta may naririnig siyang thumbs-up, nababasang thumbs-up, Nightbot po, magpapasalamat agad yan sa inyo, ha? Ayan po, maraming salamat po sa inyo lahat mga kaibigan. Ako po, hindi na ako mangangamba, no? Hindi na ako mababawasan na malaking WH dito sa aking pagla-live streaming kasi meron akong tagabantay. Malaking tulong po si Nightbot mga kaibigan sa inyong kasi si Nightbot kapag may mga spammer yan, automatic ibuburahin yan, kaya malaki-laki yan. Ayan, thumbs up na, yan. Kita mo si Nightbot, reply ka si Nightbot, no? Shout out po, Dynamite FA, hello po sa iyo, CC, thumbs up down, bro. Ayan, thumbs up down, host, salamat po. Bicol Sai, ayan. Edison, hello po, salamat po mga kaibigan, Edison, no? Bukas po, no, yung mga nandito ngayon, isasama ko dyan sa shoutout ko sa screen para naman lahat naman kayo maisama natin, ha? Ayun po, nandito na po ang aking boss, Ken PC, ako. Shoutout po, host, may harang na, salamat po talaga, congrats. Salamat po, boss Ken PC. Boss Ken PC, salamat po talaga sa pagbati niyo po sa akin. Ako po talaga nagpapasalamat sa inyo dahil po yan sa tulong ninyo, sa suporta ninyo mga kaibigan, no? Kung hindi po kayo pumupunta sa aking live streaming po araw-araw, hindi ako makakaipon ng WH, no? Ayun, thumbs up na, April Jean Black, thumbs up po, salamat sa inyo dyan. Sa lahat po ng mga hindi nakakulay blue dyan, mag-ingat po kayo sa mga salita, ha? Yung mga bawal na salita, yung pinagbabawal po ni Lolo yan. Nandyan si Nightbot, manghuhuli si Nightbot ang nanguhuli dyan, ha? Kaya ingat kayo, ha? Binabalaan ko na po kayo, yung mga hindi nakakulay blue. Shoutout po, Sir Ken PC from April Jean Black. Ayun, Ken PC, ayun. Ayun, Swin Lux Liab. Ayun, mga kaibigan, bibigyan ko nga ng jacket to ang ating kapatid. Ayun, matagal din kami hindi nagkasama nito. Ayun po mga kaibigan, Swin Lux Liab po, matagal ko na po yan kaibigan at kapitbahay. Malapit lang siya dito sa akin, sa aking pinagtrabahoan. Nakapunta na rin ako sa bahay ni Swin Lux Liab. Ayan mga kaibigan. Monetize channel na po yata itong kapatid ko, no? Monetize siya. Mga kaibigan, salamat po. Swin Lux Liab. Yan po yung aking kapatid po. Maraming salamat po. Congrats po, DJ. Congrats po. Salamat po. Sa mga bumabati sa akin, salamat po sa inyong lahat. Sa lahat po ng mga bumabati sa akin, malaki pong karangalan po kay DJ Papa Renz yan. Team Mera, hello po host. Thumbs up na po. Ayun, salamat po. Salamat Team Mera. Ayan, thumbs up po sa lahat mga tag-thumbs up dyan. Salamat. Bro, musta DJ Papa Renz? Long time po si Kapatid. Oo nga po kapatid, matagal tayo hindi nagkikita kapatid na Swin Lux Liab, no? Medyo sa bagay, mayroon tayo may kanya-kanya na tayong mga samahan, kaya medyo nabibisi tayo kasi kailangan nating supportan yung mga samahan natin. Ayun, congrats po DJ Papa Renz, salamat po Rensky Gikoso, salamat po sa mga lahat ng mga bumabati sa akin, ha? Bicol Sai 12, shoutout po sa'yo from Boss Ken PC. April Jim Vlog, shoutout sa'yo from Boss Ken PC. Dynamite Effect, shoutout sa'yo from Boss Ken PC. Ayan po, maraming salamat po. Woohoo! MD Vera, salamat kapatid na MD Vera. Ito po ang aking
Very supportive at very active namin kagrupo yan. Ayan ha. Si admin po namin yan sa aming samahan na si M. Rivera. Maraming salamat po sa inyo lahat. Sa po masigapong palakpakan po sa inyo lahat mga kaibigan. Thumbs up po, congrats sa inyo. Salamat po kapatid na congrats. Salamat ka talaga kapatid na congrats ha. Salamat po sa mga bumabati po sa akin. Pa-border na yan. Abangan niyo po mga kaibigan ha. Abangan niyo po yan ha. Sa lahat po ng mga bumabati sa akin, sa mga sumusuporta sa akin. Mayo 8 po, pangako po yan. Mayo 8, mamimigay ka ako. Magpapalaro ako ng load ha. 20 tig 100, 20 tig 50. Yan po yan ang una kong palaro sa inyo. At abangan niyo po yung laptop natin ha. Yung laptop natin na palaro, abangan niyo yun. Pabingo yun sa lahat po na wala pang bingo card. Pumunta sa aking community. At pagpunta sa community mga kaibigan, mag-comment kayo sa aking community at para may gawan ko kayo ng card bago tayo magsimula sa ating palaro. Yung laptop, mayroon din pa laptop mga kaibigan. Yun po yun, yung mga pinangako ko sa inyo. Kapamonetize lang ng DJ Paparazzi. Hindi ko talaga inaasahan, hindi ko ina-expect talaga na pagkagising ko, pagtingin ko agad doon, may nag-message si Lolo, congratulations agad yung minigay ni Lolo sa akin. Kaya maraming salamat po. Pintura yan. Salamat po kapatid na kumrad sa pagpipintura. Kaya po, sa lahat po mga nagbibigay ng pintura kay DJ Paparazzi, maraming salamat ha. Malaking tulong po yan sa akin yung mga pintura ninyo ha. Palityon na siguro si DJ Paparazzi. Ayan, magpapalityon tayo pero maligo muna tayo ha. Ayan. Congrats bro. Ayan, salamat talaga Swin Laxlim ha sa mga pagbati ninyo ha. Maraming salamat po sa inyo lahat. Nasa labas pa ako, ingat ka po Ate Dynamite. Ate Dynamite Effects no. Mga kaibigan, si Ate Dynamite Effects po ay isa po yung monetized channel. Kagaya ko po. Kaya po mga kaibigan, huwag niyo pong i-skip yung mga monetized channel po, huwag niyo i-skip ang mga ads nila ha. Kasi alam niyo po mga kaibigan, ang mga monetized channel po, sila po ay nag-iipon hindi diyan sa views ninyo. Nag-iipon sila kundi diyan sa inyong kanilang mga ads, no? Mga ads po sila nag-iipon para kumita po yan sila. Kaya pakiusap lang po, huwag niyo nang i-ad, huwag niyo nang i-skip ha. Nandito na po ang aming mami na si Mami Nililo. Ayan po mga kaibigan, mga kaibigan ha. Si Mami Nililo po ay everyday po yan nagla-live streaming. 12 afternoon po yan sa Pilipinas po, oras sa Pilipinas. Kaya huwag niyong kalimutan yan. Namimigay ng oras, namimigay ng isda, pati nga po bagoong ibibigay niya yan sa inyo. Ate Espisya rin po, naka-BG. Ayan, salamat. Sa lahat po ng mga nakakulay blue dyan, pakitulungan na lang po si Nightbot ha. Congrats po, Papa Ren. Sabi po ni Endira, salamat kapatid. Bicol Side Swin, Lax in the AM. Shout out sa'yo from Bicol Side 12. Ayan po, kapatid na Swin. May ano ka po ni Bicol Side. Ayan po, binabati ka po, no? Bagoong talaga. Oo, mami, namimiss ko na yung bagoong mami ni Lilo. Matagal na ako hindi nakakain ng bagoong, kaya gusto ko nang kumain ng loko ka bunso ah. Ayan. Oh, mami, masarap yung bagoong nga, lalo na yung mga galing sa Pangasinan, yung bagoong na galing sa Pangasinan, napakasarap nun. Gustong-gusto ko yon. Ayan, and Vera, shoutout po sa iyo. Nelly Lou, April, bagoong daw. Ayan, oo, may mga mahilig sa bagoong. April Jean Vlog, hello po from Chakadura. Ayan po si Chakadura, sasayaw daw siya mamaya. Kaya maraming salamat po sa inyo lahat. Ayan na, maraming salamat. Bicol Sai, hello po, April Jean Vlog from MD Vera. Ayan na, magpasalamat kayo lahat. Ako po nagpapasalamat sa inyong lahat mga kaibigan ha, dahil po talagang malaki ang naitulong nyo talaga sa akin, no? Malaking naitulong ni Mami Nililo sa akin, malaking naitulong sa akin ng mga Team Pasaway, WH Program Group, Small YouTuber Group. Ayan po, nagpapasalamat. At lalo't lalo na po si Idol Breeder Roads. Kung sa lahat po na may hindi nakakilala kay Idol Breeder Roads mga kaibigan, si Idol Breeder Roads po ay nagla-live streaming po yan every night. Tuwing alas 8 po yan, alas 8 ng gabi, Pilipinas time. Ha? Alas 8 ng gabi magsisimula si Idol Breeder Roads hanggang alauna po yan ng madaling araw siya matatapos. Ha? Kaya huwag niyo kalimutan, puntahan niyo po si Boss Idol Breeder Roads at sila Ate Mia TV naman. Si Ate Mia TV naman po, nagla-live streaming po yan, araw-araw din po yan. Sabay kami nag-live, no? Alas 2 po yan magsimula si Ate Mia TV. Alas 2, kaya maraming salamat po sa inyo. Ate Mia TV, Team Legit, Idol Breeder, mga Breeder Roads dyan, salamat sa inyong lahat. Nandito na po si Roxanne, present po and congrats po. Salamat kapatid na Roxanne ha. Ayan po mga kaibigan. Ate Nililo, ayan, Ate Mama from Roxanne Channel, ayan. Sis Iyaw sis, salamat po sa mga nandito ngayon. Salamat po sa inyong lahat. Meron na po tayong, ilan na ba tayo dito? Yun, 13 na po tayo lahat nandito. Mga kaibigan ha, meron tayong papagraduating ngayon. Kailangan po natin ng inyong bayanihan ha.
Pahingi ako ng tulong sa inyong lahat mga kaibigan. Pag-graduatein natin mamaya si Marlin Florindo. Antayin na natin pumasok si Marlin Florindo at ating papag-graduatein po, no? Kahapon yung tsahin niya ang napag-graduate natin, napag-graduate ni Kumrad, napag-graduate natin. Nagtulungan po tayong lahat dyan. Tapos ngayon yung pamangkin naman niya ang ating papag-graduatein ngayon, ha? Kaya abang-abang po kayo mga kaibigan, mag-ano po kayo dyan. Ayun, thumbs up guys from Mami Nililo, ayan. Ayan, Mami Nililo, ayun, my teacher, Roxanne, salamat po si my teacher, pinasok yung sundalo niya. Salamat po sa mga nagbibigay ng mga sundalo ninyo. Malaking tulong po talaga kay DJ Paparisana. My teacher, hello po, hello mga kaibigan, sa lahat po ng mga nandyan. Salamat po sa inyo lahat. Bisis Bicol Say, ayan po, ang daming number 2. Narito na rin po si anak ni Manong Tiknik, ayan po, shoutout po sa inyo lahat, anak ni Manong Tiknik, salamat bro Bicol Say, ayan po, nasaan ba si Marlin Florindo at para mapag-graduate na natin? Sige mamaya, antayin na natin na marami na tayo. Mami Nililo, tapos ang bilis mo naman matapos mami sa iyong live stream mami. Uy, nakakamiss ka kumain ng Jollibee. Oo, nakakamiss. Kapag umuwi ako ng Pilipinas, kakain talaga ako ng Jollibee at saka Mang Inasal. Namiss ko nang kumain yan. Yung kumakain ka ng magkakamay-kamay ka, nakakamiss. Wala akong kape eh. Wala na akong asukal, kaya di ako makapagkape. Ayun, Principal Office. Hello po everyone. Ayan, thumbs up done. Ayan po, ito. Hello po, Juliana Piano. Hello po, Newbie. Ayan mga kaibigan, meron tayong bagong kaibigan dito. Hello, Timmy Di Felcan, thank you for coming our live stream, Timmy Felcan mga kaibigan ha. This is a new friend, my friend, Timmy Felcan. This is a new friend, our group, our community. This is my friend Timmy Felcan. Please welcome my friend. Please welcome my friend Timmy Di Felcan. This is our friend. Thank you very much, my friend Timmy Felcan to come our live streaming. Ayan na, nandito na. Bahala ka na dyan. Ayan, Timmy Felcan, Bunso from MD Vera. Okay, marunong din mag-Tagalog yan. DJ Paparis, pwede po bang magpatulong? Pwede po ba ako makababa ng link? Sige, ako magbaba ng link mo, ha? Baba ako ng link mo, saglit na, ha? Ibaba ko. Ako na magbaba, kapatid. Ako na magbaba. Ay, kawawa naman itong ating... Simple GD? May advice ako sa'yo, Simple GD. Huwag mo itago yung yung subscriber mo. Mas lalo kang hindi ka pupuntahan nila, ha? Mas lalo kang hindi ka nila pupuntahan kapag itinatago mo yung yung subscriber mo, ha? Huwag mo itago yung subscriber mo, kapatid na Simple GD. Pakisuyo na lang, huwag mo itago para naman para naman pupuntahan ka nila, ha? Simple GD ha, huwag natin kalimutan ha. Lang, huwag mong itago yung live, mahirapan ka nilang dalawin. Mga kapatid, yung binaba ko ni link DJ Paparens, yan po yung binaba kong link po mga kapatid. Los Dilia, yan, dili ba? Ay, sige sila, okay lang at medyo tayo yan. Yan, 20 na po tayo na nandito mga kapatid, sa lahat po yung mga nandito ngayon. Yung binaba ko pong link, ayan salamat po Chicken Joel sa magbatik bro. Mga kapatid, yung binaba ko pong link kaya Simple GD po yan. Pakiunahan po, mag-comment kayo, maglagay ng DG sa dulo. Maglagay kayo ng DG sa dulo po, bibigyan ko kayo ng tig-isang oras ha. Sa lahat po ng mga magko-comment dyan, maglahat po ng mga magko-comment po dyan sa binaba kong link na kay Simple GD, bibigyan ko kayo ng tig-isang oras po, maglagay lang ng DG sa dulo ha. Pakiunahan niyo po mga kapatid, pakiunahan po si Simple GD. Bago nating membro po din natin sa grupo yan, pakiunahan po, maglagay po ng DG sa dulo.
para mabibigyan ko kayo ng tig-isang oras ha. Kaya po, pakiunahan po mga kaibigan, pakiunahan. Kaya salamat po sa lahat mga kaibigan. Meron tayong 19 na manonood ngayon, 19 na po tayo. Yes. So, salamat po, Renski, Kikoso, salamat, Renski, Red Rose Kitchen, maraming salamat po, Team Mera. Hello guys, unahan niyo na din po ako, iwanan lang po ng tamang bakas. Sure po, balikan ko po kayo ng bibi ko po palang kasi. Sige. Pakiunahan po si Team Mera mga kaibigan. Roxanne Channel, Diwata, hello po from kapatid na kumrad. Salamat Jack and Joel bro sa pag-congrats ha. Ayan, salamat po mga kaibigan. Timmy Philcon, thank you for coming our live streaming. Don't forget to thumbs up my friend. Yung principal, hello from comrade. Ay mga kaibigan, pakiunahan nga po ito, pakiunahan. Bibigyan ko kayo ng tig-isang oras ang lahat po ng mga magko-comment. Sa lahat po ng mga magko-comment doon sa palabas ni Simple GD, bibigyan ko kayo ng tig-isang oras ha. Tig-isang oras po ang ibibigay ko sa inyo ha. Comment kayo doon, bibigyan ko kayo ng tig-isang oras. Ayun, Merasol Idlan Vlog, thumbs up na po host. Salamat. Maraming salamat po Merasol Idlan Vlog. Salamat po sa iyong pagpa-thumbs up dyan. Dana po, Simple GD from April Jean Vlog. Ayan po, Marlene Florendo. Ayan na po mga kaibigan, meron tayong papagraduatein. Nandito na po ang magtsahing sabay. Martin Florendo and Jasmine Story. Mega shout out po sa inyong lahat. And masasalamat po sa inyong lahat. Mga kaibigan, meron tayong mga pakikipagbayanihan. Pasuhin na lang po kapatid na LD Vera. Pakishare po sa grupo natin yung meron tayong papagraduatein mamaya. Roll the Explorer, salamat bro, salamat. Roll the Explorer, salamat. Jasmine Story, thumbs up down. Cardin yan, salamat. Cardin yan, adventure. Anak po ito ni Marcy Tuito. Jasmine Story and Marlene Florindo. Maraming salamat sa inyong lahat. Ayan po, 18 na po tayo. Yung binaba ko pong link, mamaya po Marlene Florindo. Paramihin muna natin yung mga tao bago ka namin papagraduatein ha. Pakiunahan nga po muna mga kaibigan, yung binaba kong link na si Simple GD, pakiunahan po. Congrats po kapatid, maraming salamat po. Joe Jim, nandito na rin. Congrats daw, maraming salamat po sa mga bumabati sa akin. Salamat po. Juliana, piano, patulong po ako. Sige, mamaya po, pagkasagit na ha. Paano mo natin to mga kaibigan. Simple GD, pakiunahan po. Sa lahat po ng mga nandito mga kaibigan, yung binaba ko pong link kay Simple GD, pakiunahan naman po. Pakiunahan, mag-comment kayo, maglagay ng DG sa dulo. Para naman po, pag mayroon kayong DG sa dulo, bibigyan ko kayo ng tag-iisang oras, ha? Iyaw si Roll Explorer, hello po. Marlene Florindo, di kita na po kita from me. Ayan, tama yan, Mirasol Idlan. Unahan niyo po yan, ha? Simple GD, down to you. Thank you my friend, Timmy Dipelka. Ayan po mga kaibigan, iyaw si, ayan po mga kaibigan, ayan, makipag-unahan po kayo. Maraming salamat kapatida sa pag-congrats ko sa akin. Ayan po, 25 na po tayo nandito. Pakiunahan po. Saglit nga, si Julian. Titingnan ko nga muna. Ano pangalan niya? Julian. Ayan. Julian Piano. Saglit lang Julian ha. Double check ko sa'yo ha. Mga kaibigan, pakiunahan si Simple GD ha. Si Simple GD, unahan po natin yan ha. Lahat po naman magkukomment doon na mayroong DG sa dulo. Bibigyan ko kayo ng tag-iisang oras ha. DG lang, huwag maglagay ng hashtag ha. Ayun, 180 na ito. Gawin natin itong 200. Mga kaibigan, pakiunahan nga po ito si Julian. Gawin natin itong kapatid. Gawin natin itong grade 2 ha. Grade 2, ipapa-grade 2 na natin ito.
Maraming salamat po ha mga kaibigan sa mga nandito ha, pumupunta sa akin ha. Marin Florindo, mamaya kita papagraduatin mamaya kapatid ha. Pag malapit na matapos si DJ Papares, pagraduatin kita ha. Mga kapatid, pakiunahan nga po yan si Julian Piano. Pakiunahan si Julian Piano ha. Marlin, mamaya ka na Marlin ha. Papagraduatin kita mamaya Marlin ha. Mag-ano tayo. Ayun. Yams Gary TV, mega shoutout po. South Road. Ano? Saglit lang. Sige ha. Pakiunahan, gawin natin tong grade to ha. Ipag-grade to naman natin to mga kaibigan. Unahan po natin to. Ipag-grade to na po natin na si Julian Piano. Unahan niyo po yan. Bibigyan ko kayo ng tigil isang oras ang lahat po ng magko-comment doon kay Julian Piano. Yung binaba ko pong link dyan. Sino po ang unang magko-comment? Sino po yung mga magko-comment dyan? Bibigyan ko kayo ng tigil isang oras ha. Tigil isang oras po ang ibibigay ko sa inyo ha. Yung Bahog Lubot Challenge po. Ayan, Jasmine Story, may Bahog Lubot Challenge daw. Pakiunahan po si Julian. Bibigyan ko kayo ng tigil isang oras po sa inyong mga palabasa. Lahat po naman magko-comment doon ha. Pakiunahan. Sige, yung road to 100, road to 1,000 mamaya po. Titignan natin mamaya dito, sisilipin ko yan ha. Unahan muna natin to mga kapatid ha. Sige lang. At meron pa tayong papagraduatin mamaya. Marami tayong papagraduatin ngayon, kaya tulungan natin. Mga oras na po mga kaibigan para magbayanihan. Yung binaba ko pong link, mag-comment kayo, maglagay ng DJ sa dulo para mabibigyan ko kayo ng tig-isang oras ha. Ayan po, thank you rin Juliana, sige lang ha, Juliana ha, maraming salamat din sa'yo. Ayan po mga kaibigan, pakiunahan na lang. Yan, naka-BG po si Jack and Joel na naglilinis bro, uulan bro. Nag-ano siya ngayon Jack and Joel, nag-ambon, umaambon. Sayang din ang linis. Yan mga kaibigan, lahat po ng magko-comment doon kay Juan. Lahat po ng mga magko-comment kay dyan kay Juliana, pakiano na lang. Yung mga lahat po ng mga mauna kay Juliana, bibigyan ko ng tig-isang oras ha. Harang Israel, wow, maraming salamat po. Maraming salamat Redrose Kitchen, salamat sa inyong lahat. Simple Studio, tinikitan na po kita yan po, makipag-unahan na kayo dyan. Next host. Saglit lang. Nasaan na ba yung Pakiunahan nga po mga kaibigan, pakiunahan niya ang binaba ko. Pakiunahan niya po mga kaibigan si Juliana. Baka naman po, titignan ko si Juliana kung ilan na ha. Mga kaibigan, wala pa namang nauna kay Juliana, wala man lang nadagdag. Mga kapatid, wala man lang nadagdag kay Juliana, kita niyo ng mga nadagdagan ng 10. Sampu lang nadagdag, baka naman pwedeng labing isa pa ang kulang, labing isa pa. Hindi tayo titigil hanggat hindi pa to nag-grade to. Huwag tayong titigil, hindi tayo magbababa ng ibang kapag hindi ito mag-grade to. Gawin natin itong grade to ha. Baguhan lang ito mga kaibigan, baguhan lang. Baka naman po pwede dyan, baka naman pwedeng unahan na natin yan Gawin natin grade 2 yan mga kaibigan. Ang nadagdag lang yan, gawin natin grade 2 yan. Mga kaibigan, yung binaba kong link, pakiunahan nga po si Juliana Piano. 191 yan si Juliana. Sige, pakidagdagan po. Nadagdagan na Sige, pakidagdagan pa. Gawin natin grade 2 yan. Hindi tayo lilipat.
Hindi tayo lilipat hanggat hindi po yan nadadagdagan. Okay mga kaibigan, meron tayong premiere ha, meron tayong premiere. Mamaya natin yung mga papagraduatein, mapainitin muna natin. May premiere tayo na si John Spot Kitchen ha, John Spot Kitchen. 215. Okay, 215. Ibababa ko yung premiere na ito. Si bro, ingat Chicken Jewel ha. Guys, pakidikitan nyo naman po. Yes po, ayan po mga kaibigan. Ayan ha, mga kaibigan. Unahan nyo na si Timir ha. Pakiunahan nyo naman po muna ito mga kaibigan. Pakiunahan nyo muna si Juliana. Hindi tayo lilipat ng ibang magbababa ng link. Hanggat hindi tayo magbababa ng ibang link kapag walang hindi mag-grade 2 yan. Kailangan natin mag-grade 2 muna yan. Yan, pakiunahan si Juliana, gawin naman natin itong grade 2. Parang awa nyo na mga kaibigan. Kunting tulong lang po yan. Alam nyo ba mga kaibigan, kapag nakakatulong tayo, maganda talaga sa pakiramdam. Magaan sa pakiramdam kapag tayo nakakatulong. Gawin natin grade 2 yan. Kukulang pa lang ilan na lang po ito. 7 na lang mga kaibigan, 7 na lang po. 7 na lang ang kulang ni Juliana. 7 na lang po. Sino bang hindi pa nakapagbigay dyan? 21 tayo lahat na nandito. Lahat po tayo nandito, 21. Yan, 21 po tayo lahat mga nandito. 21 po tayo. Baka pwedeng ibigay nyo na ang dapat ibigay. Ayan, pag-unahan naman po ito, yung binabago, gawin natin grade 2 ha. Pag-grade 2 natin yan, mga kaibigan. Alam nyo mga kaibigan, si Juliana po ay nagsisimula pa lang po sa YT yan. Yan pa naman ang gusto kong tulungan, yung mga nagsisimula pa lang. Yung mga nagsisimula gusto kong tulungan. Yan ang gusto kong tulungan eh. Yung mga nagsisimula pa lang sa YT, yan ang gusto kong tulungan. Kaya nga po mga kaibigan, pakiunahan naman po. Parang awa nyo naman sa inyo ha. Parang awa nyo na ha. Baka pwede natin pakiunahan yan. Gawin natin 7 na lang po. 7 na lang ang kulang. 7 na lang ang kulang po niya. Boss, video lang ako. Sige lang kapatid Bicolsay. Ingat ha. Ingat Bicolsay ha. Ingat. 5 minutes na lang po, 5 minutes, mayroon tayong premiere, may premiere po tayo. Pakiunahan nyo naman po, yan mga kaibigan, pakiunahan nyo naman. Grade 2. Grade 2 pa lang po pag grade 2 natin yan, ha? Mamaya, meron tayong papagraduatein mamaya, ha? Meron tayong papagraduatein. Na nandito, baka pwedeng makahingi ng tulong. Gusto ko full force po ang suporta natin dito sa ating kapatid ha. Suportahan po natin to mga kaibigan. Juliana po mga kaibigan, 7 na lang ang kulang, hindi pa po nadagdagan. Okay mga kaibigan, lipat na po tayo sa premiere. May premiere po ang ating kapatid, ang ating kagrupo, Kawani. Ayan natin, mga Kawani po natin ito. Okay mga kaibigan, maaari po kayong lumipat na po. Mga kaibigan, hingi ako ng tulong. 21 po tayo nandito, lipat muna tayo sa premiere. Punta muna tayo lahat sa premiere mga kaibigan. Premiere muna tayo ha. Tutuloy natin mamaya ang pag-promote sa mga bahay ninyo ha. Ay mga kapatid, lipat muna tayo sa premiere. Lipat tayo sa premiere. Lipat na po sa premiere mga kaibigan. Lipat na sa premiere ha. Magsisimula na po. Magsisimula na ang premiere. Magsisimula na. 1 minute na po. Magsisimula na ang premiere oh. Lipat na tayo lahat mga kaibigan. Lipat na po tayong lahat doon. Lipat na tayo.
sa Premier ha, yung binaba kong link. Punta tayo Premier po yan, Premier. Premier po yan ni John Spot Kitchen. Baka naman po pwede puntahan natin ha. Lipat na tayo lahat doon, lipat na tayo ha. Lipat na po tayo. Tsaka Dura, Raspi Dismin, nandun na rin. Raspi Dismin, nandun na. Raspi Dismin, nandun na po sila. Simplify Wife Routine at iba pa, nandun na rin po. Ayan pa kaibigan. Roxanne Channel, punta muna tayo kapatid na Roxanne kay John Spot Kitchen. Mayroong Premier, lipat muna tayo lahat doon. Iya Jose, nandun na rin po. Okay, may 16 pa kapatid na Spectrum. Lipat muna tayo doon bro. Mayroong Premier ang ating kapatid, may Premier. Okay, lipat na po tayo doon, lipat na po tayo, lipat muna tayo. Ayan po, may Premier pong ating kapatid. Joe GM Channel ay balikan na kita ha. Joe GM, nasuklian na kita kahapon ha. Mami Rasol, punta muna tayo sa Premier. Yung binaba ko pong link. Yung binaba ko pong link, Premier po yan. Baka pwedeng lipat muna tayo. Balik na lang kayo pagkatapos ng Premier ha. Pagkatapos ng Premier, balik na lang po tayo mga kaibigan, mga kapatid. Jasmine Story, Jasmine and Marlene. Punta muna tayo sa Premier ha. Punta muna tayo sa Premier. May Premier po ng ating kapatid. Baka pwedeng lipat muna tayo doon. Lipat muna tayo. Sa lahat po ng mga gustong matuto sa pagluluto, loading ka ho, sayang mo na yan, loading kasi wala tayong magagawa, loading eh. Ayaw mo lang yan kapatid, ayaw mo lang kapatid ha. Ayan, nagsisimula na, baka naman pwedeng lipat na kayo lahat doon. Juliana, mayroong Premier, pakipindot nga lang yung link na binaba ko. Juliana, yung binaba kong link. Salamat din sa iyo ha, Joe JM Channel ha. JM, punta ka muna doon sa Premier, may Premier sila doon ha. Kapatid na Juliana Piano, yung binaba ko pong link, punta muna tayo doon sa Premier ha. Ayan, punta muna tayo sa Premier mga kaibigan, may Premier po ang ating kapatid. Ayan, Kuya Art, punta ka muna sa Premier, Kuya Art. Mayroong Premier, balikan lang mamaya ha. Balikan mamaya, Kuya Art Kitchen ha. Kuya Art Kitchen, may Premier tayo. Punta muna tayo, lipat muna tayo doon ha. Ate Dynamite, patulong ako ate, mayroong Premier ate, yung binaba kong link ate Dynamite. Pasuyo ate, pasupport ate, mayroong Premier ate Dynamite, patulong ako. Timera, punta ka muna sa Premier ha. Punta muna kayo sa Premier kapatid, kaya John Spot Kitchen po yon, kay John Spot. Punta muna natin sa Premier mga kaibigan ha, salamat. Ate Dynamite and Timera, punta muna natin sa Premier, salamat po.
Renski, punta lang muna dun sa Premier Renski. Team Hero, salamat ha. Dalawa pa lang gamit mo. Salamat sa mga supportan nyo ha. Ayan, Juliana Piano, pahingi ng jacket. Sige kapatid ha. Sige, bibigyan kita ng jacket ha. Pero huwag kang magbaba ng sarili mong link ha. Bibigyan kita ng jacket pero huwag kang magbaba ng sariling link mo ha. Hello, Timothy Vilcana. Please help me, my friend. Please support our friend John Spot Kitchen. We have a premiere now. I need your help, my friend. Timmy Vilcan. I drop the link, my friend. Timmy Vilcan. I drop the link, and then please help me support my friend to the premiere, my friend. Thank you, my friend. Timmy Vilcan from Canada. Thank you, my friend.
Kitchen, Roxanne Channel, and Spectrum Sound to the Music, Ate It's Me Sharon. Sa lahat po ng mga nakipaglaro dyan ng mga harang ko, salamat po, salamat sa inyo. Jasmine Story, meron tayong papagraduatin ha. Graduatin po natin to, salamat po, maraming salamat po, no? Antay-antay na lang tayo sa sahod ni YouTube. Kapag sumahod natin sa YouTube, mga kaibigan, magpapalaro ko sa inyo ha. Ayan, salamat April Jean, wala ka boses. Ayan po, pasensya na po kasi may kausap ako ha. Jassy Biahira, walang boses. Ayan, meron na. Kanina po, nag-mute kasi ako nag-mute ako ha. Pero saglit lang ha. Magkwentuhan muna kayo dyan at mamaya papagraduatin muna natin si mamaya. Pag-graduatin natin to si Marlene's Vlog. Antay natin ha, Marlene's Florindo pala ha. Saglit lang, may kausapin ko lang yung kapatid ko ha. Na-monetize po si DJ Paparin sa YouTube. Kaya nga po, kunting panahon na lang. Antayin lang natin na sasahod tayo sa YouTube. Kapag sumahod tayo, magpapalaro ha. Monetize na tayo. Aprobado na ni YouTube ang ating mga application ha. Salamat po mga kaibigan at meron tayong papagraduating ngayon. Saglit lang, ipababa ko muna yung link niya no. Yung link po ni Marlene Florindo, pag-graduating natin para maging 1,000 na. 1,000 na ang kanyang mga saging no. Kaya Marlene Florindo, saglit lang mga kaibigan na, pag-graduating natin to. Oras na makipagbayan yan, Marlene Florindo. Sige, bukas. Okay, Marlene Florindo mga kaibigan ay ating, nabuang na, sana noon mali na akong pagka-type. Saglit na nga, Marlene Florindo mga kaibigan. Pag-graduating na natin to si Marlene Florindo ha. MD Vera, nandyan ka ba MD Vera? Pakipasa na lang sa grupo MD Vera. Si Marlene Florindo, pakipasa na lang.
Okay, salamat Inday Hong Kong Live Vlogs ha. Salamat po sa mga bumabati po sa akin. Maraming salamat po sa inyo lahat. Salamat po sa mga bumati at nakipaglaro sa harang ko ha. Salamat po talaga sa inyo lahat ha. Ayan mga kaibigan, pag-graduating na po natin to, si Marlene Florendo. Meron siyang maiksi lang to yung palabas niya. Maiksi lang po ito, maiksi lang ha. Oras na po, makipagtulungan po tayo, makipagtulungan. Oras na po para magbayanihan tayo, magbayanihan. Pag-graduating na po natin to, si Marlene Florendo. Pasuyo lang po, pasuyo lang ha. Okay mga kaibigan, Marlene Florendo, labas ka muna Marlene Florendo, labas ka muna Marlene. Marlene Florendo po mga kaibigan, pag-graduating na po natin to, pag-graduating na natin si Marlene Florendo. Okay, ang kapatid na nandiyan ba po siya Manong Tiknik, paki-share naman po, Manong Tiknik in MTV ha. Hindi ako makapag-share sa grupo natin, hindi ko alam bakit hindi ako makapag-share. Pakisuyo na lang po mga kaibigan, pag-graduating na natin to, mami, pakisuyo mami, patulong. Marlene Florendo, ibigay na natin to. Mga kapatid, pakiunahan nga po si Marlene Florendo, pag-graduating na natin to, pag-graduating na natin. Ayan po, sa lahat po ng mga nandito mga kaibigan, 15 po tayo nandito, 15 po. Ate Ichmi Sharen, pahingi naman ako ng tulong Ate Ichmi Sharen, baka naman po pwedeng makahingi ng tulong ate. Meron tayong papagraduating team, meron tayong papagraduating si Marlene Florendo, labas ka muna dito Marlene Florendo, meron tayong papagraduating. Mga kapatid, labas ka muna Marlene. Ayan po mga kaibigan, pasupport nga po Ate Ichmi Sharen, kailangan ko ng tulong mo. Ate Ichmi Sharen. Pag-graduate na po natin yan, ibigay na po natin ang dapat ibigay. Ayun na po, oras na po para magbayanihan tayo mga kaibigan, magbayanihan na po tayo. Marlene Florendo po, si Marlene Florendo, pag-graduate na po natin yan para maging 1,000 na siya. Tara na po mga kaibigan, 12 po tayo nandito ngayon, 12. Pasuyo po, pakiunahan na po si Marlene Florendo. Yung binaba kong link mga kaibigan, labas ka muna dito Marlene, labas ka muna Marlene Florendo. Doon ka muna sa grupo. Kasi nandyan ang link mo, baka mapalo ka ni Lolo ha. Pakiunahan po si Marlene Florendo. Labas ka muna Marlene, labas ka muna. Saglit lang. Pakiunahan po si Marlene Florendo. Ate Dynamite. Yan, Ate Dynamite, salamat po sa paglalaro ng harang ha. Ate Dynamite, pasuyo ako ate. Baka patulong naman ako. Pahingi ako ng tulong. Pahingi ako ng tulong ate. Pahingi ako ng tulong. Ate Ichmi Sharen, pahingi ako ng tulong Ate Ichmi Sharen.
Timmy Dipilcan. Hello po, Timmy Dipilcan. Hello po, Timmy, my friend. I need your help, my friend. I need your help, kapatid na kumrad, I need your help, my project, kapatid na kumrad. Team Pasaway, hingi ako ng tulong, Team Pasaway. Renski, Gikoso, Team Mera, pahingi ng tulong. Yung pinaba ko pong link kay Marlin Florindo po yan, for graduation po yan. Pag-graduate na po natin yan, Pasuyo mga kaibigan. Pasuyo, pag-graduate na natin yan, si Marlin Florindo. Baka naman pwede dyan mga kaibigan, baka naman po pwedeng makahingi ng tulong sa inyo mga kaibigan. Baka pwede makahingi ng tulong Ayan, pasok sa banga. Team Mera, Simplify, Wife Protein at iba pa. Team Dipilcan, I need your help my friend. I have a friend, Marlin Florindo, I need your help because Marlin Florindo going to 1,000 subscriber. I need your help my friend, Team Dipilcan. Please help me my friend. My Indian is work, pahingi na lang po. Pahingi ng tulong. Ate Ismi Sharen, patulong ate. Ayan mga kaibigan, pakiunahan naman po, Rolled Explorer, yan, bigyan mo ng 3 bro, salamat sa mga nagbibigay ng 3. Salamat po sa mga nagbibigay ng 3 po, maraming salamat po sa inyong lahat. Punta po tayo kay Marlin, paano po mga kaibigan? Punta po na tayo kay Marlin Florindo, kailangan ko po ang tulong ninyo mga kaibigan, mga kapatid. Si Marlin Florindo po ay meron tayong papagraduatein mga kaibigan, na papagraduatein po. Mami, pakibigay lahat nga may sa'yo. Okay, thank you my friend Timmy Dipilcan. Thank you my friend, thank you Thank you very much my friend to help our friend what name is Marlin Florindo. Thank you my friend. Uy, yung laptop ko, lubat. Saglit. Saglit lang sikasuin na muna ako. Sikasuin ko lang to si Marlin. Okay mga kaibigan, pakiunahan na lang po mga kaibigan yung binaba ko pong link. Manong teknik, nilapat ko
salamat. Manong Technique, si Marlon Florindo, papagraduatein natin. I-check ko nga kung ilan ang kulang niya. Marlon Florindo, kailangan natin. Ilan ang kulang? Saglit lang. Mariposa, nasa si Mariposa? Konti na lang ang kulang ni Marlene. 40 na lang po ang kulang mga kaibigan. 40 na lang po yan. 40 na lang pakiunan. April Jean, JL Lasagi, JL. Kapatid na JL, pahingi ng tulong JL Lasagi, kapatid na JL at saka April Jean Vlog. Kailangan ko ng tulong nyo. Bro, Jack and Joel, patulong bro. Bro, Jack and Joel and JL Lasagi and April Jean, pahingi ng tulong. Pag-graduatein natin si Marlene Florindo. Mga kaibigan, pasukin na lang po, pakiunahan na lang po si Marlene. Red Rose Kitchen, nabigay mo na. Sige. Salamat kapatid ha. Salamat. Pahingin ng tulong mga kaibigan. Okay, pakiunahan nga po mga kaibigan, pakiunahan. Ate Itzmi Sharin, nandiyan ka ba Ate Itzmi Sharin? Saglit lang, kausapin na, i-PM ko muna si Ate Itzmi Sharin. Saglit. PM ko si Ate Itzmi Sharin na, i-PM ko muna. Okay na. Ate, ayan, tapos na kay Marlene. Salamat. Naibigay mo na rin ba yung sundalo mo, Ate Shi? Ate Shi, naibigay mo na rin ba yung sundalo mo? Ate Jasmine, go po, Marlene. Ayan mga kaibigan, yung binaba ko pong link. Saglit lang. Pumunta muna ako kay Pumunta tayo kay Ate Lisa Fashionista. Nag-LS yata si Ate Lisa. Saglit. Ate Lisa Fashionista. Ay, walang ilis si ate. Sige, hingin natin ng tulong din pasaway. Kapatid na Gumrad, pahingi ng tulong bro. Ayan po, pakiunahan. Marlene Florindo po. I-check natin kung ilan na si Marlene Florindo. I-double check natin ha. Pakiunahan po mga kaibigan si Marlene Florindo. Saglit lang, sino ba bang pwede kong kausapin? Mga kaibigan, pakiunahan po si Marlene Florindo. Yung binaba ko pong link, pakiunahan na lang po. Nag-LS ba si Ate Itzmi Sharin?
mahigit na lang po, 30 na lang ang kulang, 30 na lang po ang kulang. 30 na lang po ang kulang mga kaibigan, 30 na lang po ang kulang para naman po ay maging kapit na kapit po ang ating ano. 30 na lang po mga kaibigan ang kulang, 30 na lang po ang kulang. Baka naman. Baka naman mga kaibigan, 30 na lang po. Ate Mia, ayan. Ayun, kaming na daw, pumunta na si ate. Yan, Mano Teknik, pahingi na naman ng mga sundalo mo. Yan, ate Joel ha, ate kapatid na JL, salamat kapatid. Mami, naibigay mo na rin ba sa'yo, mami? Timera, dahil si Timera nangingisda pa rin, hindi pa tumutulong. Timera, tulungan mo muna kami pagpag-graduate dito, Timera. Mamaya pa, ibaba kong link mo, pag tumulong ka sa amin pagpag-graduate, ibababa kong link mo dito ha. Timera, nangingisda po, si Timera nangingisda. Pakiunahan po si Marlene Florindo, Marlene Florindo. Salamat kaming na po mga kaibigan. Pakiunahan nga po. Pakiunahan po mga kaibigan yung ating ang ating kapatid ha. Pakiunahan po ang ating kapatid. Pag-graduate na po natin yan para naman matulungan natin ha. Sagad na daddy ay ganun ba asawa ko? Sige lang mami. Kung ano lang maikaya nating maitulong. Sige, pero pag-graduate natin yan, pipilitin natin ito pag-graduatein bago ako lumabas, bago ako bumaba, bago ako magpapaalam. Kailangan mapapag-graduate din natin ito. Kahapon pa po ito, kahapon. Thank you guys from ate po, sabi po ni ate Jasmine. Pamangkin po ni ate Jasmine po yan, si Marlene Florindo. Si Marlene Florindo po ay pamangkin po yan ni ate Jasmine. Kaya kahapon po natulungan po nila Kumrad, ni Team Pasaway, WS Program Group, Small YouTuber Group, si ate Jasmine. Kaya napag-graduate po yan kahapon. Ayan. Pakiunahan po, ayan, maya-maya. Sige bro, ingat-ingat yan ha bro, Chick and Joel ha. Salamat po mga kaibigan. Salamat po mga kapatid. Patulong naman mga kaibigan natin. Mera Rensky, paghihingi na ako tulong. Kapatid na Kumrad, tamsak ulit. Salamat bro. Bro Kumrad, salamat talaga. Maraming salamat talaga bro Kumrad. Ayan, sa mga nagtamsak dyan, maraming salamat po sa inyong lahat. Ayan mga kaibigan. Ayan na po. Thank you for coming, DJ Paparen. Ayan po, papunta na po si Ate It's Michare. Nakahingi na rin tayo ng tulong doon. Very supportive po natin yan. Rensky, ayan po, maraming salamat po mga kaibigan. Ingat po sa mga ano dyan ha. I-double check natin kung ilan ang kulang, i-double check natin. Ilan ba ang nadagdag, ilan na lang ang kulang. Saglit lang ha. Kailangan natin to na magbayanihan. Tulong-tulong po tayo para sa kinabukasan. Ayan, tulong-tulong po para sa kinabukasan na lahat. Nakausap ko na lahat mga kapatid natin, mga kaibigan natin. Nanghingi na rin ako ng tulong sa kanila. 967 ang kulang niya ay 30 pa mahigit mga kaibigan. 30 po mahigit mga kaibigan. 30 pa po mahigit ang kulang. Ibigay na po natin ang dapat ibigay. Mga kaibigan, ibigay na po natin ang dapat ibigay ha. Mga kapatid, pakiano nga po muna mga kaibigan. Pakiunahan muna natin to. Pakiunahan po
po si Marlene Florindo mga kaibigan. 30 na lang po ang kulang niya. 30 na lang po ang kulang niya. Papunta na po ang ating mga kapatid. Ang haba ng harang. Ay, ganoon. Tama yan. Huwag niyo nang skip yung harang ko. Parang awa niyo na. Parang awa niyo na po. Ay, maglilinis ako mamaya pagkatapos ko mag-live. Maraming salamat po mga kaibigan sa mga nandito ngayon. Maraming salamat sa inyong lahat mga kapatid. Sa lahat po ng mga tumutulong po sa pagpapag-graduate po mga kaibigan. Baka naman po pwede dyan mga kaibigan. Baka naman po pwede dyan mga kaibigan. Pakiunahan niyo naman po ito si Marlene Florindo. Papagraduatein po natin yan. Papagraduatein po natin. Baka naman po pwede makahingi ng tulong sa inyo mga kaibigan, mga kapatid, kapamilya. Ano pa bang maitatawag ko sa inyo? Yan ba mga kaibigan, pakiunahan na lang po, pakiunahan na lang po si Marlene. Chakadora, pahingi ng ninja mo, pa-Chakadora. Meron tayong papagraduatein, Chakadora. Ang ating papagraduatein ngayon ay si Marlene Florindo. Alagit lang, maghingi pa ako ng tulong, hingi pa tayo ng tulong, ha? Nandiyan ba si MD Vera? Ayan po, papunta na po ang ating mga kapatid. Si Ate Esmisha rin, papunta na rin po. Ayan na, nanghingi na rin ako ng tulong kaya Small YouTuber Group, Team Pasaway, kaya kapatid na Kumrad, humingi na akong tulong dyan. Salamat bro, Kumrad, salamat talaga kapatid, salamat kapatid. Sa araw-araw natin pagtutulong, araw-araw natin mayroon tayong pinapagraduate, nandyan po. Nandyan po ang Team Pasaway, nandyan ang Small YouTuber Group, nandyan ang WH Program Group para matulungan lang ating kapatid na. Pakiunahan na po. Congrats po. Ayan, salamat po ha mga kaibigan. April Jen, hello, mga mega shoutout sa'yo ate. Ayan. Hello mga CD Mars Vlog, thumbs up down. Dikit na po ako kay Marlene Florindo. Sige ha. I-check ko mamaya yung bahay mo mamaya ha. I-check natin. Pakiunahan po sa lahat po ng mga nandito. Baka po pwedeng pakiunahan natin si Marlene Florindo. Baka naman po pwedeng malit na bagay lang po mga kaibigan ha. At malaking tulong po yan. Malit na bagay ang pagbigay ng saging, pero malaking tulong po yan para sa ating kapatid. Pero po, ate Dynamite, ipik, pahingi naman ako ng tulong ate. Nasaan si Mami? Saglit. Kausapin ko si Mami. Naka si Mami ha. Ay, si bro, salamat bro ha. Jack and Joel, salamat talaga bro. Pasensya na bro sa mga abala bro ha, Jack and Joel. Jack and Joel, salamat talaga sa mga tulong mo at suporta mula sa Ford pa lang, no? Yan, Mars, nandito na si Mars Vlog. Ayan mga Mars, meron tayong papagraduatein. Baka naman po pwede na pag-graduatein na natin yan. Sa lahat naman po dyan, makailangan ko po ang inyong kabayanihan ngayong araw na ito ha. I-double check natin ilan ang nadagdag, i-double check po natin ni Marlene Florindo. Saglit lang ha, hanggang manghingi pa tayo ng tulong. Kapag kulang pa, malaki kang kulang, hingi pa ulit tayo ng tulong. Okay, i-double check natin ng ilan ang kulang. Ayun mga kaibigan, 28 na lang po ang kulang. 28 na lang po ang kulang mga kaibigan. 28 na lang po ang kulang. Baka naman po pwede natin ibigay na dapat isagad na natin ang dapat isagad. Ayan. Isagad na po natin ang dapat isagad mga kaibigan. Kung ano pa ba ang dapat natin ibigay na tulong. Hindi pa nagre-reply si Mami ni Lilo. Saglit, tatawagan ko to. Tawagan
Kailangan ko si Mami, kakalampagin ko si Mami. Ayun, kakalampagin ko si Mami Nililo. Si Mami Nililo, nagluluto pala siya. Nagluluto pala si Mami Nililo. Ayan, ninja ni JL, papunta na rin po. Kapatid, salamat kapatid ha. Kapatid na JL, asagi Mami Nililo, pasensya na Mami, nakalampag ko si Mami Nililo. Nakalampag ko si Mami Nililo, nagluluto pala siya, nagluluto na. Nag-tutorial siya, nag-tutorial. Tapos, nahinto yung pagluluto niya, tinawagan ko kasi siya, kailangan ko ng tulong kasi niya. Nakalampag si Mami. Salamat mga kaibigan, salamat ha. Alam mo mga kaibigan, kapag kailangan talaga natin ng tulong, kakalampagin na lang natin yung mga kapatid natin ha. Salamat po mga kaibigan sa inyong mga tulong. Ayan na. Kunti na lang mga kaibigan, kita mga kaibigan. 23 na lang po ang kulang. 23 si Mami Nililo, 20 yung sundalo niyan. Ayan, hingi na tulong yan. Ayun, road to 1K, salamat kapatid na kumrahan. Ayan po ang very supportive kong kapatid. Ang mabait kong kapatid, si Comrade, ayan po, very supportive yan. Ayan ha, yung binaba po ni Comrade mga kaibigan. Marlon Florindo po, konti na lang daw ang kulang para gumraduate po mga kaibigan. Baka naman. Pakapalan ko na po ang aking mukha dyan mga kaibigan. Pakapalan ko na po ang mukha ko para naman lang matulungan tong ating kapatid ha. Kahit sino na ang nilalapitan natin para lang magpakapalan natin ang mukha dito. Lumapit na ako sa Team Pasaway. Yan na po si Comrade po ang tagapagpadala ng sulat. Humingi na rin po kami ng tulong. At kay Mami Nililo, kinalampag ko ba, tinawagan ko para matulungan. Yan lang ha. Ayan mga kaibigan, saglit lang ha. Si March po pala ito. Salamat March. Isa pa sigaw akong papalakpakan nga muna dyan sa mga mababait at very supportive nating kapatid. Mga kapatid, yung binaba po ni kapatid na Comrade ko ay para po yan kay Marlon Florento para maging
100. Baka naman po pwedeng makahingi naman ng tulong dyan. Magpakapal na po kami ng mukha sa inyo para lang matulungan tong aming mga kapatid. Magpakapalan na kami ng mukha dyan kahit anong gawin dyan. Kakapalan ko na ang mukha ko para lang mapagraduate to, ha? Para lang mapagraduate po natin to si Marlene Florindo, kailangan ko po pakapalan ang mukha ko. Kakapalan ko na ang mukha ko sa inyo, mga kaibigan. Kapalan ko na po ang mukha ko sa inyo. Pakiunahan nga po, mga kaibigan, si Marlene Florindo. Baka naman po pwede makahingi ng tulong sa inyo, mga kapatid. Yung 7 na lang po ang mga nandito, 7. Okay, gawin na natin ang tamsag natin. Gawin na po natin mga kaibigan. Okay mga kaibigan, okay naman po mga kaibigan, okay na lang. Ayan, 17 na lang daw, sabi po ni kapatid na kumrad. Baka naman ba umiron pa kayo dyan? 17 na lang daw mga kaibigan, 17 na lang daw. Baka naman po pwedeng mahibigay nyo na yan ang 17 ninyo. Kukunting tulong na lang po yan, malaking tulong na po yan sa isang kapatid natin kapag nangangailangan ng tulong. Kaibigan, ilan na lang po ang kulang ni Marlene Florindo? 14 na lang po mga kaibigan, 14 na lang para mag-graduate ng 14 na lang. Pinupush ko na talaga to mga kaibigan, ha? Pakapalan ko na talaga to ng mukha ko. Pakapalan ko na ng mukha to mga kaibigan. Mga kaibigan, 14 na lang po ang kulang, 14 na lang para gumraduate na siya, 14 na lang po ang kulang. 14 na lang po ang kulang mga kaibigan, 14 na lang para mag-graduate na si Marlene Florindo. 14 na lang po yan. Lahat po, binigay na natin ng lahat. Humingi na rin ako ng tulong kila Mami, Team Pasaway. Binigay natin ng lahat yan. Minantay na natin ang iba, naglalaro pa lang, nagsiswitch, nagpapalit pa lang sila ng bahay. Tawagan nyo, may tawagan nyo nga, Ayan, sagad na daw ni JL Lasagi ang kanya. Sinagad na daw niya ang lahat. Sinagad ko na ang lahat. 7 na lang daw mga kaibigan. Unahan na natin. Ako pang hindi pa nagbigay. Hindi ko pa binigay yung sa akin. Hindi ko pa binigay yung sa akin, ha? Yung sa akin mga kaibigan, hindi ko pa binigay. 24 yung kay DJ Paparent, pero hindi ko pa binigay. Pampasubra ko talaga yan. Pampasubra ko yan. Kaya, ipapalabas muna natin ang gatas. Katasan muna natin to sila, ha? Ilabas nyo na po ang dapat ilabas mga kaibigan. Baka naman dyan. Ayan 7 na lang 6 na lang. Naku, napakabait talaga. 5 na lang 5 na lang mga kaibigan. 5 na lang talaga. 5 na lang. Oh, 5 na lang Sino na lang? 5 na lang ang kulang mga kaibigan. Sino pang hindi nagbigay dyan? Ipapatulpo ko. Papatulpo ko talaga hindi nagbigay dyan. Yung mga hindi pa nagbigay, ipapatulpo ko talaga. Sino pa bang hindi nagbigay dyan? Sino pang hindi nagbigay? Sino pa ang hindi nagbigay? Sino ang hindi nagbigay? Papatulpo ko yan. 5 na lang 5 na lang ang kulang. Ipapatulpo ko talaga yan. Papatulpo ko hindi nagbibigay. Yung mga hindi nagbibigay dyan, ipapatulpo ko yan. Apat na lang mga kaibigan. Ang kulang niya, 4 na lang.
naman pwedeng makahingi naman ang tulong dyan. Mga kaibigan, 3 na lang ang kulang ng ating kapatid para mas magandang sobraan pa po natin yan. Ang lahat ng mga hindi nagbibigay, ipapatulpo ni DJ Papa Rems. 4 na lang po yan ang kulang. Ipapatulpo ko talaga yan ang hindi nagbibigay dyan. Pati puso ko, binigay ko na, binulabog ko na ang kapitbahay ng YT. Ayan, salamat bro, kumrad ha. Salamat talaga kapatid na kumrad ha. Salamat talaga kapatid. Dalawa na lang, dalawa na lang. Baka naman pwedeng sobrahan natin yan, 10. 10 ang sobra natin, kagaya kay Jasmine kahapon. Pinasobraan ng mga team Pasaway, WS Program Group, Small YouTuber Group, nila Ate Lisa, Ate Sharon, Ate Ismi Sharon, ayan tinulungan na, gawin na natin, sobraan pa natin ng 10 ha. 10 pang ating ipasobra dyan. Saglit lang Lods ha, tambay ko muna, ayusin. Sige lang. Oo, isa na lang, ako na nga magbigay yan, isa. Sige na, sobraan na natin to. Ano magagawa natin mga kapatid, sobraan ko na to. Ayun, 1,000 na. Congratulations! Congrats! Dagdagan nyo pa mga kaibigan, sobraan pa po natin yan. Ayun! Shit, tumawag. Si Mami! Aglit ha, tumawag si Mami ha. Congrats mga kaibigan, congrats po no. Pasobrahan pa po yung mga hindi pa nakapagbigay, baka naman pwedeng nating ibigay na dapat dating ibigay. Okay mga kaibigan, okay na po. Thank you. Magpasalamat kayo Jasmine Florindo and Marlene Florindo. Jasmine Florindo. Jasmine Story and Marlene Florindo. Kayo po'y magpapasalamat sa mga nandito ngayon. Hindi po ako papasalamatan ninyo. Ako lang po tagapadala lang po ako ng sulat. Tagahingi lang po ako ng tulong. Kaya magpasalamat kayo sa Team Pasaway, nila Ate Sharon, Ate Yvonne, Comrade, Pats Live, and Boss Kamalmal. At magpasalamat ka sa WH Program Group sa pagkikipagbayanihan. Ayan, WH Program Group at sa Small YouTuber Group sa tulong po nila Ate Lisa Passionista at nila Ate Hazel Reyes. Doon po kayo magpapasalamat. Salamat po sa inyong lahat mga kaibigan. Nakatulong po tayo dahil po yan sa inyo ha. Dahil po yan sa inyo, hindi po yan dahil sa akin ha mga kaibigan. Na tayong lahat po nagtutulungan ha. Hindi lang po ako, kundi tayong lahat. Congrats po Marlene, congrats. Ayan po mga kaibigan. Napag-graduate din natin ang ating kapatid no. Medyo matagal-tagal din bago natapos pero nasimulan at naibigay na po natin ang dapat ibigay. Kung meron pa bang hindi kayo naibigay dyan, pasobraan na po natin yan. Kung meron pa, baka naman ang mga kaibigan, yung mga wala pang nagbigay dyan, ha? Yung mga hindi pa po nagbigay ng pasobra. Ayan, congrats po, 1,000 na, padagdagan ko yan mamaya. Magtago ka muna dyan, at nandito yung link mo. Ayun, salamat po talaga mga kaibigan sa mga tulong ninyo. Nandito na ulit. Okay, congrats po mga kaibigan. Sige, tayo po ay magbababa ng sino po ba ang ipopromote ko ditong bahay. Sa lahat po na hindi pa ka na nakadagdag dito, maraming salamat po. Ilan na lang po ba tayo? 11 na tayo na dito. Ang ating tamsak ngayon ay 62. Tamsak po tayo, 62 tamsak. Dahil po yan sa tulong ninyo, 1,000 na po. Daragdagan ko, ako na magsusubra kay Marlene. Ang naibigay ko kay Marlene ay 4 pa lang yung nabigay ko kay Marlene. May 20 pa ako natira, 20 pa ako natira ko. Ibibigay ko na sa kanya to lahat ng 20 ha.
ibibigay ko na ito lahat sa kanya. Yun, maraming salamat po mga kaibigan. Hello po sa, Jelcy Dayari, salamat po Jelcy. Hello po, shoutout po, ayan, shoutout sa Jelcy. Thank you po sa lahat ng tumulong. Ayan po, maraming salamat po Jasmine Story. Isang malaking karangalan po yan sa aming lahat, ang pagtulong. Malaking, po sa amin yan, malaking katanungan kung paano namin nagawa yan, kung bakit namin natulungan yan. Nagawa po namin yan dahil po yan sa mga tulong. Lizzie Maldita, nandito na aking kapatid. Salamat, salamat. At isang masigabong palakpakan muna. Ayan, isang masigabong palakpakan po sa mga tumulong. Shout out everyone mga kaibigan. Kung hindi na po kadikit si Lizzie Maldita, isa po yung Team Pasaway. Mabait po natin yung kapatid. Team Pasaway, maraming salamat po sa inyong lahat. Ayan, yan. Jasmine, mamaya. Ayan, sige, bababa natin mamaya, ha? Meron pa naman tayong mahaba-haba pa oras natin bago matapos ang ating live stream. Shout out naman po, Allergin Siroid, mami, shout out sa'yo from Chelsea, Dayari, salamat po. At Jasmine, si Jasmine pala yan. Sige, Jasmine, sige. Ayan, salamat po mga kaibigan. Mga kaibigan, kung hindi na pa po kadikit si Lizzie Maldita, baka naman po pwedeng pakiunahan naman yan si Lizzie Maldita. Saglit, magbaba ako ng bahay ni Lizzie Maldita, ha? Lizzie Maldita, ibaba ko muna. Salamat po sa mga nagpapatamsak dyan. Saglitan, Lizzie Maldita, ayan. Nagpalit ng mukha si kapatid, ha. Sige nilang kapatid, ha. Maghahanap ako ng magandang video mo kapatid at ibaba ko. Mga kapatid, pakiunahan nyo nga ako si Lizzie Maldita. Pakiunahan si Lizzie Maldita. Ang lahat ko ng mga magko-comment dito, bibigyan ko ng tig-isang oras para inyong mga palabas. Ang lahat ko ng mga magko-comment dito, bibigyan ko ng tig-isang oras sa inyong mga palabas. Pakiunahan mga po si Lizzie Maldita, pakiunahan. Bibigyan ko po kayo ng tig-isang oras. Mag-comment lang kayo, maglagay ng DG sa dulo. Maglagay ng DG sa dulo. Maglagay po kayo ng DG sa dulo mga kaibigan. DG po, DG ang ilalagay ninyo. Huwag maglagay ng hashtag, huwag maglagay ang hashtag ko ni DG lang. Pakiunahan nga po si Lizzie Maldita, pakiunahan. Bigyan ko kayo ng tig-isang oras. Ang lahat po ng mga magko-comment, lahat ng mga manunood doon, lahat ng mga mag-subscribe, bibigyan ko ng tig-isang oras. Kaya putahin na po yan si Lizzie Maldita. Ayan, nagpakulay ako ng buhok. Ganun ba kapatid? Oo nga, nagpakulay nga siya ng buhok eh. Kaya si Lizzie Maldita mahilig yan sa TikTok. TikToker siya eh. Magaling mag-TikTok yan, muntik na mauntog yan sa kaka-TikTok eh. Yan kapatid ha, yan. Nagpapakulay daw ng buhok. May nag-message. Okay mga kaibigan, pakiunahan nyo nga po, Delpijik, ninja ni Delpijik. Ayan. Sa ano, ayan, Delpijik, pakiunahan nga to, Delpijik. Jovan, hi guys, nandito si Jovan. Jovan, nandito. Sa lahat po ng mga nandito ngayon, yung binaba po ng link ni DJ Paparens kay Lizzie Maldita, pakiunahan nyo nga po si Lizzie Maldita. Mag-comment kayo doon, bibigyan ko kayo ng tig-isang oras ha. Bibigyan ko kayo ng tig-isang oras. Isang oras po ibibigay ko sa inyong mga palabas. Bibigyan ko kayo ng tig-isang oras ha mga kaibigan. Tig-isang oras po ibibigay ko sa inyo. Kaya pakipuntahan naman po yan si Lizzie Maldita. Ayan, salamat kapatid ha, Jovan. Ayan, pakiunahan po. Tumunti tayo dito, tumunti lang po tayo. Kailangan ko naman siguro magpaalam na, no? Okay mga kapatid, magpapaalam na kaya siguro ako sa inyo. At ako naman, ako'y napapagod na ay. Pakiunahan po si Lizzie Maldita mga kaibigan. Si Lizzie Maldita, pakiunahan naman. Bibigyan ko lahat ng isang oras po. Ang lahat ng mga magko-comment, lahat po ha, hindi lang isa ha. Lahat po ng mga magko-comment doon, basta may DG sa dulo, bibigyan ko po kayo ng tig-isang oras ha. Bibigyan ko kayo ng tig-isang oras. Bait naman yung host. Ay hindi po kapatid na
na Lizzie Maldita. Ganito talaga, kapatid na Lizzie Maldita, araw-araw ang ginagawa namin. Meron may ads ko ako. Meron ako kapatid, meron. Meron kapatid, meron. Baka hindi ka pa nabibigyan ng ads. Ako meron. Inom daw ng tubig, sabi ng asawa ko. Ayan mga kaibigan, pangiunahan po si Lizzie Maldita po. Ganito kami dito, kapatid na Lizzie Maldita. Nagbababa kami ng bahay, tapos yung mga ano ko, binibigay ko doon, yung mga binibigay ko, yan po yung oras po yan. Para kapag may mag-comment doon sa palawas ninyo, bibigyan ko silang tigil isang oras. Yun, 63 na ang thumbs up natin, oh. Sige, ha? 4 PM, sige, tapusin ko na to hanggang alas 4 para mailipat ko lahat ng tao sa'yo, ha? Kaya po, pakiunahan nyo nga po mga kaibigan si Lizzie Maldita. Pakiunahan po, lahat po kayo naman nandito, 13 kayo na nandito. 13 po mga nandito. Baka po pwedeng unahan natin yan si Lizzie Maldita mga kaibigan, ha? Refresh muna. Sige lang kapatid, sige, salamat talaga kapatid na Lizzie, ha? Kaya mga kaibigan, si Lizzie Maldita po, from Team Pasaway po yan, from Team Pasaway. Ayan po mga kaibigan, yung si Lizzie Maldita, pakiunahan na, pakiunahan. Salita nga. Ay, makapagkapiling ako, binigyan ako ng asukal ni Kuya Joel. Ay, salamat makapagkapiling ng bata, mayroong asukal. Okay, tama mga kaibigan, may nag-donate sa akin asukal, si Kuya Joel. Nag-donate ng asukal. Lalagyan muna tayo ng kape, magkakape muna tayo. Mga kapatid, pangiunahan si Ate Lizzie Maldita, ha? Kapatid natin yan, babae po yan. Pabili ng Ayan, may kape na ako. Makapagkape na. Kanina pa akong gusto takam sa kape. Ayan mga kaibigan, salamat. At ako muna mag-iinit ng tubig. Mag-iinit nga muna tayo ng tubig. Saglit mga kaibigan at mga kapatid ko. Dana po, pakiunahan na mga kaibigan, pakiunahan nyo si Lizzie Maldita. Sa lahat ng mga hindi pa nakauna kay Lizzie Maldita, baka pwedeng huli, na. Di mo mahuling ads, baka maya, di mo pa mahuli-huli. Baka maliit yung lambat mo, baka butas yung lambat mo kapatid na Lizzie Maldita. Ayan, ito nga, maraming ads dito, marami na akong ads, ayan. Mamaya na kapatid na, dadagdagan ko pa yan, ha? Okay mga kaibigan, mayroon tayong premiere maya, alas 4, puntahan natin si Spectrum Sound to the Music. Ayan. Salamat po sa mga nandito ngayon, ha? 15 po tayo ngayon nandito, 15 po tayo. Yung binaba kong link mga kaibigan, kay Lizzie Maldita po yan, baka naman pwedeng pakiunahan.
para makatanggap kayo ng tag-iisang oras sa inyong palabas, pakiunahan niyo po yan si Lizzie Maldita. Mag-comment ng anong nilalaman ng palabas. At huwag kalimutan maglagay ng DG sa dulo. DG lang, huwag maglagay ng hashtag or at. DG lang. DG lang dapat ang idadagdag nyo, ha? Yun o, 66 na yung ating tamsak. Napakabait ng ating mga kaibigan. Marami tayong tamsak ngayon. Sana araw-araw. Ay, congrats! Salamat talaga kapatid. Kapatid na Lascarigor. Salamat. Okay, salamat po sa mga nandito. Salamat ha. Lascarigor, pakiunahan si Lizzie Maldita kung hindi mo pa kadingit yan. Mag-comment, magdagdag, maglagay ng DG sa dulo para makatanggap kayo ng isang oras sa inyong palabas. Totoo po yan mga kaibigan, hindi po ako nagluloko ha. Lahat po yan pinipili ko, hindi ako nagbibiro, pinipili ko lahat yan ha. Kapi-kapi na muna, kapi-kapi pag may time. 15, congrats po, salamat sa mga nabumabati sa akin ha. Yung mga bumabati sa akin para ano tawag ito? Sa aking pagka-monetize, salamat po sa inyong lahat ha. Yan, kape is life, sabi pa nga ng asawa ko, ang kape daw, yan na daw ang aking buhay. Totoo yun mga kaibigan. Ang kape ko, ang aking buhay. Kapag walang kape, mamamatay. Congrats DJ, salamat Delby Jake, salamat ha. Boss, bakit wala? Ikaw, ewan ko kapatid na Lizzie Maldita. Ewan ko Lizzie, bakit ikaw wala? Pero samantala yung mga kapatid natin dito, meron sila. O sila nga, may mga harang sila eh. Pakiunahan nga po mga kaibigan pakiunahan nga po si Lizzie Maldita. I-check ko kung ilan na nadagdag ha. I-check ko nga kung ilan na nadagdag ng ating kapatid. Ay? Ilan ba nadagdag? Hindi ko na namalayan kapatid. Ano ba yun? Hindi ko na maalala kung ilan na nadagdag. Bahala ka na dyan kapatid na Lizzie Maldita kung ilan na nadagdag ha. Puro TikTok talaga to eh. Ito yung founder ng TikTok eh, si Lizzie Maldita. Pakiunahan si Lizzie Maldita mga kaibigan, pakiunahan nga po. Ayan po, salamat po yan Lizzie Maldita, kasama po yan si Jasmine yung pinag-graduate natin lahat kahapon. Nagtutulungan tayo kahapon no? Kaya malaking tulong talaga yung pagkikipagtulungan natin no? Wow! 2030 na pala ako. Ang dami ko na subscriber. Nakakatuwa naman. Ang dami kong subscriber. Ako na magdaragdag dito kay Marlene. Dadagdagan ko to si Marlene ha. Pasubraan natin to ng 10 or 20. Depende hanggat kaya. Kung sa bagay, lahat naman to sa akin, hindi ko pa naibigay lahat. 4 pa lang naibigay, 5 pa lang pala. Ayan, hayaan mo na yan kapatid kapag hindi mo makukuha yung aking mga ang aking mga tawag nito. Yung aking mga harang ha. Baka malay mo bukas, kapatid, di ba? Yun, nag-graduate na si Marlene. Ako po'y sakit ng aking likod. Ayan, maraming salamat po. Ninja ni Melody Lascarigor. Ayan, salamat Ninja. Lizzie Maldita, oo nga po salamat sa idea ni DJ. Ha?
magkadikit? Oo, hindi pa kayo magkadikit. Sino bang hindi pumunta kay ano? Sige nga, magpagpalaro tayo dito. Ang mabunot dito, yun ang ibababa kong link ha. Ang lahat po ng mga mabubunot dito, yun ang ibababa kong link ha. Magpalaro tayo hanggat may oras pa tayo. Magpalaro tayo ha. Mantitrip na naman tayo. Magpalaro si DJ Babarent. Ang mabunot ng roleta ha. Siya ang ating ibababa na link dito ha. Sige, press 1 po sa mga nandito, sa lahat ng mga nandito. May harang ka na. Nakikita mo na kapatid yung harang. Salamat kapatid na Lizzy Maldita ha. Sige, magpapalaro tayo. Mamimigay tayo ha. Lizzy Maldita, lista natin. Press 1 po sa mga gustong sumali. Rensky, sasama kita bukas sa Rensky ha. Rensky, sasama kita bukas sa shoutout dyan. Hindi ko na ilagay. Bukas ilalagay, sasama kita ha. Press 1 po, press 1. Rensky Gikuso, Melody Alaska Rigor. Ayan, sino ba? Joban, ayan si Joban. Joban Gimarangan. Lizzy Maldita, Rescue, Joban, MD Vera. Wow, may harang din sa akin. Wakas. May harang ka na kapatid na MD Vera. Ay, salamat sa mga naglalaro ng mga harang ko dyan ha, mga kaibigan ha. Sa lahat po na nakipaglaro ng mga harang dyan, maraming salamat talaga ha mga kapatid. Malaking tulong po sa kay DJ Paparensyan, yung mga nagharang. Nanalo ba ako? Hindi pa bro. Hindi pa bro, Jack and Joel, hindi pa. Ngayon pa lang tayo magbobola. The Spectrum. Sino pa? Rensky, salamat din kapatid ha. Bukas kasi hindi kita naisama sa aking mga kapatid. Nandito ba si April Jane? Sino ba mga nandito? Baka pwedeng makahingi ng press 1 sa inyo mga kaibigan? Makahingi man lang ako ng press 1 para malaman ko sino pa yung mga nandito at maisali natin sa palaro. Jovan Lorchin, yung asawa ko. Sino ba yung mga nandito mga kaibigan? Sino ba po yung mga nandito? Kape muna tayo, kape. Yan, MD Vera nandito. Nandito pa ba si kapatid na Roxanne? MD Vera, April Jane, Delby Jake. Nandito pa rin si Delby Jake. Sige, Delby Jake. Sino ba? Delby Jake nandito. Si Team Mera. Yan, si Team Mera. Press 1 po para maisali ko kayo ha. Jose, nandito pang aking kapatid na si Iya Jose. Sino ba? Jinsang, happy vibe, gate please. So, ayan, sige, salamat kapatid ha. Jinsang, happy vibe, salamat talaga kayo kapatid ha. Jinsang, happy vibe, ayan, Ate Mera, sino pa ba nandito? Ang dami naman, press 1. Jasmine Mistore. Jasmine Mistore, nandito pa rin, Iya Jose, ang dami yung press 1. Ang dami prisuan. Host, wag mo ako isali, busy ako he. Okay lang yan kapatid, okay lang yan. Pupunta ka man o hindi, wala pong problema. Hindi naman sa pilitan to eh. Wala na lahat to kapatid na Lizzy, okay lang yun. Kahit di ka pupunta. Kasi ang titignan ko lang naman doon, may mga nagko-comment na DJ. Kapag may nagko-comment na DJ, yun ang aking bibigyan natin isang oras. Okay, tayo na po yung magsisimula na ah. Magsimula na nga tayo mga kaibigan. Si Kumrad, nandito ba lang si Kumrad pala? Okay mga kaibigan, magpalaro na tayo.
Retros Kitchen, sali ko, walang palakasan dito. Kahit asawa ko yan, sisantihin ko yan. Ay lang, si Lord Jean 08 ang nabunot. Lord Jean 08 yung asawa ko. Parang ano yata si Mami ngayon Parang si Mami ngayon yung ano yata, parang araw yata ni Mami ngayon Mag-comment mag-comment. Oh, wow, 430 na Aba, napakagaling ng batang ire. Magaling mangisda, kahit madaling araw, nangingisda yung asawa ko, napakagaling. Iba naman ang iba naman ipapuntahan natin. Ayan, ito. Mga kapatid, pakiunahan nga po si Lord Jen 08. Ay, salamat kapatid sa mga nakipaglaro ng harang dyan mga kaibigan, yung binaba po ni DJ Paparent, yung link po yan ng aking asawa. Siya po ang nanalo hindi po yan binunot ko yan, binunot yan, hindi ako nagbunot Ayan mga kaibigan, pakiunahan po, ang lahat po naman magko-comment dyan, bibigyan ko natin isang oras Salamat kapatid na Lizzie Maldita. Sa lahat po naman magko-comment dyan kay Lord Jean 08, bibigyan ko natin isang oras po sa inyong mga palabas. Kaya maglagay ka na maraming mga video nyo sa mga playlist ninyo Kape muna, kape. Pakiunahan po si Lord Jean 08 mga kaibigan. Lord Jean 08, pakiunahan. Pakiunahan po mga kapatid si Lord Jean 08. Pakiunahan nga po mga kaibigan si Lord Jean 08. Sino pa pong hindi nakapunta dyan? Ayan mga kaibigan, yung binaba po ni Spectrum. Ayan bro, pasuhin na bro. Ikaw muna pagbaba bro. Yan, kahit dikit nyo na po yan. Kahit dikit nyo na po yan. Pakiunahan na lang Kahit dikit nyo na po yan. Kahit dikit nyo na. Pakiunahan na lang po. Pakiunahan na lang. Ang lahat po ng mga magko-comment doon, bibigyan ko po ng tig-isang oras inyong palabas. Basta maglagay kayo ng DG sa dulo. Maglagay ng DG sa dulo Ayan, si Bro Spectrum muna tutulong sa akin kasi ako'y magkakape muna. Pakiunahan po si Lord James 08 po. Walang palakasan dito Siya talagang nagkataon talaga, siya ang nabunot talaga. Malakas manalangin to asawa ko Grabe pag manalangin to talaga, abot langit talaga Yan po, pakiunahan po si Lord Jean 08. Maglagay po kayo ng DG sa dulo para naman mananalo kayo Okay, next. Hala, Lord Jean. Hala, si Mami pa rin ang nanalo. Hala, si Mami pa rin ang nanalo. Mami, donate mo to, kanino mo ibibigay? Sina para maibaba mo link. Mami, donate mo. Kanino, Mami? Kay Lord Jean pa rin ang nanalo? Lord Jean pa rin? Kanino, Mami? Kanino? Segundo. Lord Jim 08 mga kaibigan. Kanino idodonate, Mami? Kanino mo idodonate?
Ayan, labing dalawa po tayo nandito. Salamat, salamat. Kanino ibinibigay ni Mami? Kanino ibibigay? Kanino ito-donate, Mami? Ay, wala na. Naibaba na. Naibaba na ni Spectrum. Thank you for coming in DJ Paparen's live streaming, and don't forget thumbs up. Ayan po, nag-iikot na si Nightbot, nag-iikot kay Spectrum. Okay, kay Spectrum daw ang ibaba ko. Sige, ibaba ko kay Spectrum. Ibinigay ni Mami kay Spectrum. Ganyan po kabait si Mami. Hanap tayo ng video ni Spectrum, ha? Ayun, mayroong brief challenge dito. May brief challenge. Hanap po na tayo ng video dito na maiksi ni Spectrum, ha? Ayan, ito. Ay, tapos na yata ito, eh. Hanap tayo iba. Medyo mahaba, mga kaibigan, pero ito lang yung pwede natin ibigay natin dito. Pwede na siguro to. Okay, mga kaibigan, ibinaba ko pong link. Ay, Nims Maker, salamat talaga, kapatid, ha? Salamat, kapatid ng Nims Maker, sa mga tulong niyo po, sa mga tulong niyo. Salamat, ha? Mga kaibigan, pakiunahan niyo po si Spectrum Sound to the Music. Pakiunahan po si Spectrum. Mag-comment po kayo doon, magbigay ako ng tag-isang oras sa inyo, ha? Pakiunahan niyo nga po si Spectrum. Mga kaibigan, yung binaba ko pong link kay Spectrum po yan. Baka pwedeng pakiunahan si Spectrum, ha? Pakiunahan po, mag-comment, maglagay ng DJ sa dulo para naman kayo ay mabigyan ko kayo ng tag-iisang oras, ha? Kaya mga kaibigan, pakiunahan nga po si Spectrum. Oh, kasali ka dito, Julian. Ay, wala pa sa pangalan. Sige, sali kita. Okay, nandito ka na, kapatid na Juliana. Nandito ka na, ha? Pakiputahan niyo po, unahan niyo po yan, si Spectrum Sound to the Music. Mag-comment po kayo, maglagay ng DJ sa dulo. Maglagay po ng DJ sa dulo, ha, para mabigyan ko kayo ng tag-iisang oras, ha.
pinaglaruan yung harang ko. Salamat talaga. First time po natin magkaharang mga kaibigan. Matagal na rin natin pinangarap yan. At nabawi din natin puyat at pagod sa ating pag-wawaiti, no? Nabawi din natin, natanggap din natin yan, yung harang na yan. Salamat, salamat. Ayan, maraming salamat po sa inyo lahat. In out. Ayan, salamat po. Alam mga kaibigan, nandito po sa aking kapag monetize channel po ako, pwede kayo maglabas-pasok dito, no? Kasi nga, si DJ Papa Renz po, dyan ako, ang mga monetize, dyan po na kumikita sa mga ads na kumikita. Kahit maglabas-pasok kayo, wala pong problema doon. Kasi nga, ads kayo kumikita eh. Sa ads sila kumikita yung mga monetize. Hello po, Ate, what's up bro? Makoy, magtamsak ka muna ka Makoy, ha? Makoy, hindi ka ba nagtamsak? Bakit ganoon? Kanina ka pa dito, hindi ka pa nagtatamsak. Gawin na nating 70 tamsak natin. Yan o, 71 ang tamsak natin. Salamat. Harang ulit, harang. Ayan, harang. Nasa harang sila. Maraming salamat mga kaibigan, ha? Dahil po, na-monetize tayo ngayong araw na ito. Maraming salamat talaga. Makoy, pakiunahan nyo nga muna to si Spectrum Sound to the Music. Mag-comment, maglagay ng DJ sa dulo, ha? Mag-comment. Lods, pag nag-comment ako sa video ko, may 1 hour din ba ako? Gamitin mo ninja mo, wala. Hindi. Huwag ka magalala kapatid na at naka-play ka pa rin sa akin, Spectrum. 2 araw na to yung bahay mo, ulit-ulit na ito, ha? Huwag ka magalala. Ay, hindi ko ba napansin? Sorry naman, ha? Ay, napagalitan tuloy tayo. Sorry naman. Sorry po, at titignan ko muna si ilan na bang nadagdag. Pangiunahan po si Spectrum Sound to the Music mga kaibigan. Ang lahat po ng mga magko-comment at merong DJ sa dulo ay mananalo ng 1 oras. Kapag walang DJ sa dulo, invalid po ang inyong napanalunan. Wala kayong matatanggap. Yan, Makoy 187, hello po from Iya Jose. Ayan po, napaka-active. Napaka-active talaga yan si Iya Jose. Kapatid ko niyan, matagal ko nang kilala yan. Hanggang ngayon, nandyan pa rin, kasama ko pa rin. Hanggang ngayon. Nemsmaker, nandito na po. Nemsmaker, may piniim ako sa'yo, Nemsmaker. Kapatid na Nemsmaker, may piniim ako sa'yo. Baka pwede ha, pakidagdagan na lang ha. Sobrahan pa natin si Sobrahan pa po natin. Saglit ha, check ko nga kung nakailan na Okay mga kaibigan, pasobrahan nyo pa po si Marlene kahit 10 or 20. Ha? Pagkatapos ko magla-live streaming. Ha, the Spectrum Sound to the Music, haha, maulap pa gyud. Ayun, nabuang ng mabisaya. Yun o, ayan, Daddy and Baby. Yan, anak ko yan, si Daddy and Baby. May harang ka na, Gaw? Oo, Gaw. Meron akong harang. May harang na ako. Sa awa ng ating mahal na Panginoon, binigyan tayo ng harang. Naharang na tayo ngayon. 2 times na ako i-refresh, ba't wala pa? Mamaya pa ikaw, kapapasok mo lang, Gaw eh. May harang na ako, Gaw. Kanina umaga lang dumating yung mensahe ni Lolo. Kanina ni Lolo, nagmensahe siya kanina. May harang na ako. May harang na ako, Gaw. Naharangan na ako. 2 na harang ko eh. Sa lahat ko na mga nakipaglaro ng harang dyan, ha? Baka naman pwede dyan. Okay, last ko na itong ibaba kaya The Spectrum. Pakiunahan si Spectrum at tayo po ulit ay bubola. Pakiunahan po si Spectrum. Sino kaya ang nanalo? Lizzie Maldita. Si Lizzie Maldita ang nabunot. Lizzie Maldita.
Maldita. Awag na lang, i-play ko na to 24 oras. 24 oras na to, i-play ko na lang 24 saglit lang. I-play ko na lang siya ng si Lizzy Maldita, i-play ko na lang 24 oras ha, kasi nagbaba na ako ng bahay niya kanina. Ayan, Lizzy Maldita, ibababa ko na lang ha, gawin ko na lang yan. Roxanne Channel, ano, hindi ko nasulat si kapatid. Okay. Hello, Tita Dimsmaker. Hello po, Tita. Ikot. Jack and Joel ha. Jack and Joel mga kaibigan, paunahan ko to sa inyo ha. Jack and Joel, saglit lang. Malapit na rin tayo matapos at lilipat tayo sa premiere. Hanap tayo ng maliit na mahanap tayo ng mga palabas ni Jack and Joel ha. Hanap tayo ng maiksing video lang ha. Ayan, salamat kapatid na Nimsmaker. Bigay mo na ha. Pasobrahan mo na lang kapatid ha, pasobrahan mo na lang. Saan ba yan? Mahaba. Mahaba mga video ni Jack and Joel. Ito na lang. Super malunggay. Yan. Mga kapatid, pakiunahan nga po ay PG Paras. Mega shoutout sa iyo kapatid na PG Paras. Ayan, salamat kapatid. Pakiunahan nga po kapatid si Jack and Joel. Lahat po na mga mag-comment dyan. Yung binaba ko pong link, mga kapatid kay Jack and Joel. Lahat na mag-comment dyan, bibigyan ko natin isang oras ha. Okay lang yan bro, nag-ano ka ba kahapon kapatid na PG Paras? Parang hindi ata ako nakapunta sa'yo kahapon, no? Busy ako kahapon, naglilinis ako eh. Baka hindi ako nakapunta kapatid na PG Paras. Salamat kapatid. Ayan ha. Maraming salamat po mga kaibigan. Salamat sa inyo lahat. Pakiunahan po si Jack and Joel po. Bibigyan ko na tag-isang oras ang lahat po na mga pupunta. 8 minuto na lang po. Magsisimula na si Spectrum Sound to the Music. Maraming salamat po mga kaibigan. Pakiunahan nga po si Jack and Joel. Ang lahat po naman magko-comment dyan, bibigyan ko ng tig-isang oras. Maglagay lang ng DG sa dulo.
premiere sa... Ay, mamaya na lang ba? Sa'yo na lang. Sige. Wala pala tayong premiere ngayon mga kaibigan. Wala pala tayong premiere ngayon. Nilipat na pala. Nilipat ba? O sige, mamaya na lang daw. Sige, kapatid na isa ano ha, MD Vera ha. Sige, mamaya na lang ha. Pakiunahan po si Jack and Joel mga kaibigan. Maaari na yata tayo magpaalam po mga kapatid no. Magpaalam na kaya tayo no. Marami pa akong gagawin. Paano yan mga kaibigan? Sino po bang magla-live streaming ngayon? Jasmine Story, Jasmine. Kapatid na kumrad, mag-prepare na kayo ha. Kapatid na kumrad and Jasmine, mag-start na kayo ha. May premiere pa daw. Mayroon daw ano kapatid. Nasaan si Jasmine? Jasmine? Kapatid na kumrad? Ano ba, nilipat ba yung premiere ni Spectrum? I-check ko nga. Jasmine Story at saka kapatid na kumrad. Pag-prepare na lang yung ano nyo. Prepare na kayo ha, maganda na kayo ha. I-double check ko lang ang premiere niya ha. Anong oras kaya ito? Oh, hindi pa na-set mga kaibigan. Hindi pa nailipat ang premiere. MD Vera, hindi pa nailipat. Kayo na lang daw. Kayo na pala 6 minutes na lang mga kaibigan. Okay, Jasmine Story, mag-prepare na kayo ha. Kumrad, kapatid na kumrad, mag-prepare na. Sige ha. Okay mga kaibigan, pagkatapos ng premiere niyo po, pagkatapos ng premiere ni Spectrum, lipat na tayo ha. Pagkatapos ni Spectrum sa premiere niya, lipat na po tayo doon at lilipat tayo kay Kumrad or kay Jasmine ha. Pero kami na bahala. Kapagpadala kay Jasmine ha. Magsisimula na po ang kanyang premiere. Yung binaba ko pong link kay Spectrum po yan, kay Spectrum. Yan mga kaibigan, yung binaba ko pong link kay Spectrum po yan. Pakipunta na, lipat na po tayong lahat ha. Lipat na po tayo. Dolores, salamat ha. Dolores, salamat. Thumbs up na po, unang pasok pa lang. Salamat at isang masigapang palakpakan lang kay Dolores. Okay, salamat po Dolores. Salamat sa iyo Dolores. Maraming salamat sa pagdalaw mo sa aking tahanan ha, kapatid na Dolores. Mga kapatid, ako po'y magpapaalam na po at ako po'y magpapasalamat sa inyong lahat sa pakipaglaro ko ng aking harang. At nagpapasalamat po ako ulit mga kaibigan sa pag-graduate niyo po kay Marlene Florindo. Salamat sa inyong lahat, Team Pasaway, WS Program Group, Small YouTuber Rock. Maraming salamat po sa inyong lahat. Saludo po ako sa inyong lahat sa inyong pakikipagbayanihan, pakikipagtulungan para magtulungan ang ating maliliit na vlogger na kagaya natin ha. Ay, matatapos na pala. Oo, Dolores, pero huwag kang umalis Dolores ha. Sige, mga kaibatid ha. Huwag aalis po. Spectrum Sound of the Music, lipat na tayong lahat. 14 po tayo dito. 14 po tayo, lipat na tayo at ako po'y magpapaalam na. Dolores, lipat ka Dolores sa Spectrum ha. Yung binaba kong link, Spectrum, Dolores, Spectrum po yan. Baba na po kayo, lilipat na tayong lahat doon. Ako po'y lilipat na rin, pupunta na rin ako doon. Baba na po tayo at maraming salamat po sa inyong lahat. And advance, good night sa inyo. Yan. Di matutulog ng iba dyan eh. Mga nandyan sa Pilipinas matutulog na. Okay po, maaari na po tayong bababa at lilipat dyan sa binaba kong link kay Premiere po, Premiere Spectrum. Doon na po tayong lahat. Salamat po and God bless po sa inyong lahat.
Maraming salamat po sa inyong lahat mga kaibigan. Okay po, babay na po. Magbaba na po tayo. Baba na tayo. Baba na. Okay, may natira pa po. Mayroong natira pang 12. Lazy Maldita, pahingi ako ng tulong kapatid. Kapatid na Jasmine, na padala ka ng sundalo dun sa premiere ha. May premiere tayo, magsisimula na ang premiere. Pakiano na lang ha, lilipat tayong lahat doon, lipat na tayong lahat. Kapatid na Lazy Maldita, pahingi ng tulong kapatid. Meron tayong premiere ha. Sa premiere ha, lipat ka sa premiere. Yung binaba kong link, premiere po yan, lipat na po tayo ha. And maraming salamat po sa inyong lahat. Lilipat na po ako. May premiere tayo at ako po'y magpapaalam na. Maraming salamat, Alaska Rigor.
bago ako magpapaalam